ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi pwede na bigay todo tayo sa pagmamahal sa ibang tao tapos ay wala nang matitira para sa atin. Kaya nga dapat ay ibalanse natin at unahin nating mahalin ang ating sarili upang makapagbahagi tayo ng pagmamahal sa iba. Ikaw, kabarangay, mahal mo ba ang iyong sarili? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig sa Barangay Love Stories. Sobra talagang nakaka-addict ang bawat episode na tinatampok ninyo. Kaya naman nag-decide na po akong sumulat din at magpadala ng aking kwento. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Norman. 35 years old at taga Malolos, Bulacan. Kung ilalarawan ko po ang aking sarili ay proud kong sasabihin na isa akong masipag na anak, mapagmalasakit na miyembro ng pamilya at talaga namang bigay todo. Ang motto ko kasi ay lahat kakayanin para sa mga mahal ko sa buhay. At kung tatanungin ninyo mismo ang nanay Mirna ko, ay papatunayan niyang nagsasabi ako ng katotohanan. Nay, nandito na po ako. May dala po akong mga grocery. Pasensya na po ang konti ng nabili ko, eto lang. Anong konti? Ang dami-dami na nito. Ay, akin na nga lahat yan ang mailagay ko sa mesa. Tapos maupo ka muna dyan sa sopa para makapagpahinga ka. Sige po, Nay. Salamat po. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi gumastos ka na naman para sa bahay natin. Sweldo ko naman po ngayon, Nay. Basta, salamat pa rin. Teka, ikukuha kita ng tubig na maiinom, ha? Mukhang uhaw na uhaw ka na dyan. Medyo nga po eh. Sige po, salamat po. Nak, malamig yan para mapatid uhaw mo. Inumin mo muna. Sige po, salamat, Nay. Sarap ng tubig. Tanggal uhaw ko dun. Nako, kawawa naman tong anak ko. Ang dami-daming binuhat. Kaya ko naman po, Nay. Kahit na. Ay, kumain ka na ba? Kung hindi pa, nagluto ako ng paborito mong ulam doon. Yung sarsyadong tilapia. Nako, dinamihan ko na yung itlog at kamatis kasi alam kong gustong-gusto mo yan. Oh! Wow! Ang sarap naman, Nay! Masarap talaga yon kasi punong-puno rin yun ang pagmamahal ng isang ina. Paano? Ipaghahain na ba kita, anak? Nako, mamaya na po, Nay. Gusto ko munang umupo rito sa sofa para naman malapat ko sandali yung puwet at likod ko. Ako na lang din po ang maghahain ng pagkain ko mamaya. Ayaw mo ba na asikasuhin kita? Siyempre gusto ko po, pero chillax na lang po muna kayo dyan. Ako na bahala sa sarili ko. Kakain din naman po ako maya-maya. Teka, may ibibigay po pala ako sa inyo, Nay. Kunin ko lang po wallet ko, ha? Ano yan? Pera? Opo. Ito po, para po sa inyo. Para sa akin, ano namang gagawin ko dyan? Pambayad po sa tubig at saka sa kuryente.
O bakit parang ang dami naman yan? Magkano lang naman yung tubig at kuryente natin rito, anak? Yung sosobra po dyan ma sa inyo na. Baka gusto nyong magpasalon, manicure o pedicure. Ay nako, hindi na. Luho lang yon. Gastos lang. Ay, meron naman pong panggastos, tsaka minsan lang naman po ito. Ikaw talaga. Siyempre, nahihiya ang nanay mo kasi baka wala ka ng pera dyan pang gastos. Ang dami-dami mo ng pinamiling grocery tapos nagbigay ka pa ng pera para sa tubig at kuryente. Huwag po kayong mag-alala ma, kasi meron naman po akong panggastos dito. Sigurado ka ba, nak? Opo. Magsisinungaling ba naman ako? Hindi, pero nag-aalala lang ako Simula nung nagkatrabaho ka parang hindi ka na pumalya sa pagtulong sa pamilya natin. Kahit nga ilang kamag-anak natin, tinutulungan mo pag kaya mo. Ayoko lang na masaid yung ipon mong pera ikaw naman yung mauubusan. Nako ma, hindi po mangyayari yon kasi sinisiguro ko na may natatabi rin ako para sa sarili ko. May kasabihan nga na mahirap tumulong sa iba kung hindi ko muna uunahing tulungan ang sarili ko. Lagi nyo kaya pinapaalala sa akin yun. Aba, oo naman. At saka, tumutulong lang naman ako sa mga kamag-anak natin kung nakaluluwag ako Kung wala, tumatanggi naman po ako. Noon, medyo hirap akong humindi pero ngayon, pinag-aaralan ko na po. Tama rin naman yan. Mahirap na sa'yo lang lagi iaasa ang lahat. Kaya nga po Pero masaya naman ako sa tuwing nakakatulong ako. Lalo na sa inyo at dito sa bahay natin. Alam ko kapos din iba kong mga kapatid. Ay, kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo, nak. Kasi malaki talagang naitutulong mo sa mga gastusin natin sa araw-araw. Pero paalala pa rin huwag mong abusuhin ang sarili mo. Magpahinga ka pa rin. Huwag kang magpapakapagod ng husto sa trabaho at maglibang-libang ka rin. Alam mo yon, umalis ka, mamasyal, para hindi puro trabaho at bahay lang ang napupuntahan mo. Pero katulad ng iba nating kabarangay, Papa Dudut, na lumaki sa hirap, hindi na iba ang kwento ng aming pamilya. Mekaniko sa talyer ang tatay ko samantalang labandera naman si nanay. Tapos 4 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Madalas kulang talaga ang kita ng mga magulang namin. Pangkain at panggastos namin sa araw-araw ay kinakapos. Kaya naman pinangako ko sa aking sarili na magsusumikap ako upang hindi na namin muling maranasan ang magutom. Kaya naman binuhos ko talaga ang panahon ko sa pagtatrabaho. Sa katunayan ay hindi pa ako nakontento sa pag-oopisina. Dahil tuwing day off ko ay rumaraket pa ako sa food business ng kaibigan ko bilang kusinero. Dahil sa pagiging abala ko ay nakalimutan ko na ang aking buhay pag-ibig. Bagay na madalas kumustahin sa akin ng nanay ko. Nak, pwede ba kitang matanong? Sige po ma, ano po yun? Ilang taon ka na nga ba ulit? 34 na po ako ngayong taon. Bakit po? Lagpas na pala sa kalendaryo yung edad mo. Pero ni isang babae, wala ka pang nababanggit o pinakikilala sa akin na nililigawan mo. Nak, may bala ka pa bang mag-asawa? Siyempre ma, meron po. Kailan mo naman bala? Kasi nagkakaedad ka na. Nung panahon namin, ganyang edad, may 5 ng anak. Ay, iba naman po yung panahon nyo sa panahon natin ngayon. Saka sa totoo lang, wala po akong oras makipag-date dahil busy ako sa pagtatrabaho. Oo nga Kahit day off mo doon ka naman sa kaibigan mong si Tio pumapasok. Wala ka ng pahipahinga. Masaya naman po ako na marami akong ginagawa Saka nakakapagpahinga naman po ako Pero wag mo pa rin kalimutan mag-love light. Kasi baka magulat ka na lang, tumanda ka ng binata. Ma naman, wala naman po sigurong problema kung tumanda akong binata, di ba?
Wala nga, pero masarap pa rin yung meron kang sariling pamilya at saka mga anak. Oo, mahirap ang buhay pero naniniwala naman ako na gagawin mo ang lahat para itaguyod yung pamilyang bubuuin mo eh. Malaki ang tiwala ko na magiging mabuti at responsable kang padre de pamilya. Sige po, Ma. Kapag meron na po akong natitipuhang babae, kayo po ang unang makakaalam. Abay, dapat lang kasi nanay mo ako. Ako ang dapat una mong pagsabihan dahil kung hindi magtatampo ako. Thank you talaga sa tulong mo sa business ko, tol ah. Laking luwag lalo kapag may tauhan ako na hindi pumapasok eh. Kung pwede lang talaga na dito ka na lang sa akin magtrabaho kaso hindi ko kayang pantayan ang daily rate mo eh. Oo, kasi kapag dito na ako papasok ay malulugi ka sa akin. Ewan ko sa'yo. May iba tayo. Wala ka pa rin bang nililigawan, bebot? Nako, tol. Nagugustuhan nga, wala eh. Liligawan pa kaya? Baka sakali lang naman ako na meron na. Nako, nagbabaka sakali o nakikichismis? Ganun na rin yun. Siyempre, sa ating anim na magtotropa ikaw na lang yung wala pang bebe. Ayaw naman namin tumanda kang binata kaya dapat kumilos ka na para di mangyari yun. Alam mo, tol, para kang nanay ko. Nung nakaraan lang, kinumusta niya buhay pag-ibig ko. Wala naman daw kaso maging matandang binata pero mas masarap pa rin ang may asawa at mga anak. Totoo yan. Tingnan mo ko ha. Meron akong mga anak. Wala nga lang asawa kasi hindi naging okay pagsasama namin. Pero ayos lang dahil nasa akin naman yung mga bata eh. Ayun, magulo na masaya. Iba pa rin kapag may kasama kang bata. Kahit nakakapagod silang alagaan pero nakakatuwa pa rin. Sino ba kasing may sabi sa'yo na gusto kong tumandang binata? Siyempre naman, gusto ko pa rin magkaroon ng pamilya. Kaya lang, ang problema ko wala na akong panahon na kumilala ng babae. Masyado ka kasing busy sa trabaho. Kulang na lang, pakasalan mo mga trabaho mo eh. Huwag ganun. Sobra ka naman, tol. Joke lang. Alam ko naman na masipag ka at responsableng anak. Bigay todo kung tumulong. Pero sabi nga ng nanay mo, pumag-ibig ka rin. Yan din naman gusto namin para sa'yo ng mga tropa natin eh. Kaya nga, meron sana akong papakilala sa'yo. Ha? Sino naman? Marisa ang pangalan niya. Kaibigan ng kapatid ko. Mabait yun. Maganda. Mahinhin kumilos at magsalita. Single and ready to mingle. Nasabi ko na rin sa kanya na irereto kita sa kanya. Kaya alam niya na single ka rin. Alay mo, kayo na pala ang para sa isa't isa, di ba? Subukan mo lang makipag-date at kilalanin pa ng husto si Marisa. Papadudot, nagkita kami ni Marisa sa isang cafe sa Quezon City. At masasabi ko na kabadong-kabado ako. Yun pa lang kasi ang unang beses na may makaka-date ako kaya naman ayokong magkamali. Pero buti na lamang at mabait si Marisa at malumanay magsalita. Kaya naman napanatag agad ang aking kalooban. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. At doon na niya nakwento na meron siyang anak sa ex-boyfriend niya na nasa probinsya nila sa Iloilo. Sa totoo lang, nagulat ako noong nalaman kong single mother siya pero hindi naman nagbago ang tingin ko sa kanya. Mas sumanga pa nga ako sa kanya at tumaas ang aking respeto sa mga sakripisyo niya para sa kanyang anak. Nagpatuloy ang aming pagkakaibigan na hindi nagtagal ay nauwi na nga sa pag-iibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, niligawan ko si Marisa ng 2 buwan bago niya ako sinagot. Noong mga panahong yon ay nakilala at nakausap ko na rin ang anak niya sa video call. Sa katunayan ay nagplano na nga kami ng bakasyon sa Iloilo
para personal ko na itong makilala. Pasukan din kasi ng mga panahong yon kaya hindi niya basta-basta mapapaluwas sa Maynila ang bata. Pero habang hindi pa nangyayari yon ay sinabi ko kay Marisa na ipakilala ko muna siya sa aking nanay. Hindi ko pa siya naisasama noon sa bahay dahil pareho pa kaming busy sa aming mga trabaho. Pero palagi ko siyang nakukwento sa nanay ko kaya naman sabik na sabik din ito na makilala siya. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon. Ang sarap po talaga nitong niluto niyong kare-kare, Nay. Nako, salamat anak. Uy, pero magdahan-dahan ka nga sa pagkain ha. Baka mabulunan ka, tsaka baka kung ano na lang ang isipin ni Marisa, oh. Nako, Nay. Alam po ni Marisa na masarap kayong magluto kaya ganadong-ganado ako pag kumakain. Lagi ko rin kasing nakikwento sa kanya yon, Nay. Di ba, babe? Tama po si Norman. Walang araw na hindi niya binida yung bawat luto niyo na pabaon niyo sa kanya. Nako, ganun ba? Salamat naman. Pero bakit parang hindi ka halos kumukuha ng ulam? Ayaw mo ba ng kare-kare? Yung totoo, allergic po kasi ako sa mani eh. Aha? Ganun ba? Nako, paano yan? May nakain ka na? Hindi naman po malala yung allergy ko, tsaka kaunti lang naman yung nakain ko, kaya ayos lang po ako. Marisa, nako, sorry ha, hindi ko alam na may allergy ka sa mani. Specialty kasi ni Nana yung kare-kare, kaya yan yung nirequest ko na lutuin niya. Special din kasi yung okasyon dahil nga ipapakilala kita sa kanya. Ayos nga lang ako. Kaunti lang nakain ko, di ba? Tsaka saka kung wala akong allergy siguradong hindi ko pa rin kakainin yung luto ng nanay mo. Kasi hindi naman masarap. Paano niya naging specialty yan? Ang tabang naman. At ang lansa ng karning ginamit. Makunat din. Pati yung gulay mapait. Nakakadiri. Ha? Anong sinabi mo? Narinig mo yung sinabi ko, Norman? Kailangan ko pa bang ulit-ulitin? Pasensya ka na ha kung hindi ka nasarapan sa luto ko. Wala na po ba kayong ibang niluto? Ha? Kasi hindi ko makakain yung kare-kare na yan. Baka hindi lang malalang allergy abutin ko dyan eh. Baka sumakit din tiyan ko. Sige. Teka, ipagluluto kita ng ibang ulam. Nay, Nakita ko sa ref natin. Nay, wag na, Nay. Order na lang tayo. Wag ka nang umorder. Gastos lang yan. Tsaka meron pa naman tayong mga sangkap dyan sa ref. Ako nang bahala, ha? Kumain na lang kayo dyan, ha? Sandali lang, magluluto lang ako. Nay! Marisa, mag-usap nga tayo dun sa labas. Bakit sa labas pa? Pwede naman dito na lang sa mesa. Mamaya malamok pa dun kagatin pa ako. Please, Marisa, kahit sandali lang. Ay, nako! Kakainis ka talaga. Nandito na tayo sa labas. Ano bang pag-uusapan natin, ha? Dalian mo ha, kasi ayokong papakin ng lamok dito. Hindi naman malamok, masyado ka lang maarte. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig ko? Tinawag mo akong maarte? Sorry pero sumusobra ka na kasi. At bakit ako sumusobra, Aber? Wala naman akong ginagawa sa'yo Sa akin wala, pero sa nanay ko meron. Pinahiya mo lang naman yung luto niya, pinaghirapan niya yun. Saka saan galing yung pinagsasasabi mo kanina na hindi masarap Sarap na sarap nga ako sa pagkain kanina. Aba, anong malay ko kung na-immune na yung panlasa mo sa luto ng nanay mo? Lagi mong kinakain Malamang nasanay na yung dila mo. Pambihira ka, ano ba kasi problema mo? Wala akong problema. Pero nag-expect lang talaga ako na mala 5-star restaurant yung luto ng nanay mo. Pero turns out, hindi naman pala. Hindi ko na nga malunok kaya tinigilan ko ni. Kahit titigan masakit sa mata. Okay, look. Hindi naman sa nilalait ko yung luto ng nanay mo, ha? Mali ko lang din siguro Masyado akong nag-expect. Sinadya ko pa namang hindi kumain bago pumunta dito sa inyo. Kasi nga plano ko na dito kumain ng marami. Kaya lang ganun pa ang nangyari. Mali pa rin na pinahiya mo ang nanay ko.
Sana sinarili mo na lang yung opinion mo. Wow! Kasalanan na palang pagiging prangka, ha? Kung hindi ko sasabihin ng totoo, ako naman ang kawawa, di ba? Gusto mo, magsinungaling ako sa'yo? Sabihin kong nasasarapan ako sa luto ng nanay mo kahit hindi? Hirap sa'yo, masyado kang balat sibuyas Kung hindi mo kayang tanggapin yung pagiging prangka ko, buti pa maghiwalay na tayo. Papa Dudut, ayoko namang maghiwalay kami ni Marisa kaya naman pilit ko siyang inunawa ng mga panahong yon. Inihingi ko na lamang siya ng pasensya sa nanay ko na nagsabi naman na ayos lang. Pero ramdam ko na labis niyang kinalungkot ang una nilang pagkikita ng girlfriend ko dahil sa pagiging prangka nito na wala naman sa lugar. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay nagkaayos naman kami ni Marisa kaya lang ay habang umuusad ang aming relasyon ay unti-unti kong nadidiskubre ang natatagong ugali ng girlfriend ko. Taliwas po sa pagiging mahinhin at malumanay niyang magsalita. Noong una ay ang natatago niyang kaartihan na wala sa lugar at pagiging matabil ang dila. Bukod doon ay magastos din po si Marisa, Papa Dudut. Alam mo, gustong-gusto ko talaga sa cafe na to. Aesthetic Sigurado akong pupusuan na naman ng mga friend ko online yung My Day ko. Aesthetic nga pero di naman masarap yung kape saka ang mahal ng menu nila. Sabi ko naman sa'yo, subukan natin sa iba Meron akong alam na kabubukas lang pero maraming magagandang review. Ayoko sa iba. Gusto ko rito. Hindi bagay yung beauty ko sa mga pipitsuging kainan, no? Maawa ka naman sa akin. Maaate mo ba na i-date ako sa isang mabaho at mamurahing lugar? Marisa, para sa kaalaman mo, hindi mabaho yung lugar na gusto ko sanang puntahan natin sa date natin ngayon. O, edi sige. Hindi na kung hindi. Pero mumurahin pa rin. Ayoko doon. Gusto ko rito. Ay, bahala ka na nga. Bahala talaga ako. Ay, babe, malapit na pala yung birthday ko. Ano palang plano mong regalo sa akin? Ano? Don't tell me, nakalimutan mo na Sige ka, magtatampo ako. Hindi ko nakalimutan pero sikreto muna kung anong ireregalo ko sa'yo. Siyempre, wala nang element of surprise yun kapag sinabi ko, di ba? Hindi ako mahilig sa sorpresa Mas gusto ko, alam ko na kung anong ireregalo mo sa akin. Para naman masabi ko agad sa'yo kung magugustuhan ko yun. Anong ibig mong sabihin? Para lang hindi masayang yung pera mo. Dapat magugustuhan ko talaga. At saka para sigurado na magugustuhan ko, ako na lang ang pipili o magsasabi kung anong ireregalo mo sa akin, di ba? Hayaan mo na yung surprise na yan. Madali naman yung pikiin sa social media. Ang totoo, wala pa talaga akong naiisip na regalo pero hindi naman ibig sabihin nun wala akong ibibigay Masyado lang kasi akong maraming iniisip nitong nakaraan kaya… Okay lang naman. Kaya nga tinanong ko para matulungan kita Alam mo kasi, marami akong gustong bilhin. Pwedeng ikaw na bumili ng iba doon para mabawasan yung nasa listahan ko. Yun na lang ang iregalo mo sa akin sa birthday ko. Nandito na po ako, Ma. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit malungkot ka, anak? Wala po ito. Pagod lang po ako sa trabaho. Gusto mo ba ng tubig? Huwag na po, Ma. Hindi naman po ako nauuhaw. Upo na lang po muna ako kasi kanina pa nangangalay itong balakang ko Nakasabit kasi ako sa jeep para lang makauwi rito. Grabe, wala ako halos masakyan tapos ang lakas pa ng ulan.
Ay nako, bakit hindi ka na lang nag-taxi o di kaya nagrenta ng kotse para makauwi rito? Wala na po kasi akong cash tapos hindi ko naman magamit yung card ko dahil nasagad ko na. Wala pa akong pambayad kasi sa susunod na linggo pa yung sweldo namin. Oo nga pala ama, pasensya na po pala kasi baka hindi ako makapagbigay para sa grocery natin sa sahod ko Unahin ko lang pong bayaran yung credit card ko kasi baka magka-penalty po ako. Mahirap na. Ay, wala namang kaso yon kasi nandyan pa naman yung mga pinamili mo. Pero matanong ko lang ha, hindi naman sa nangingialam ako pero ngayon ko lang yata narinig na nasagad mong paggamit ng credit card mo. Tapos naubusan ka pa ng cash hindi ka naman ganyan nak. May binili ka ba o nanakawan ka? Hindi po ako nanakawan ma pero tama po kayo na may binili ako. Binilahan ko po ng bagong cellphone si Marisa kasi birthday niya po ngayon. Yun po kasi ang request niya Tapos kumain kami sa labas kaya ayun. Naubos naman yung cash na dala ko. Barya na lang ang natira kaya hindi na nga ako nakapag-taxi pa uwi. Ganun ba? Ay, buti na lang ligtas ka pa rin na nakarating dito sa atin, nak. Di bale, sa susunod, siguraduhin mo na lang na may ititira ka pang pamasahe. O di kaya, kapag wala ka na talagang pera dyan, di tawagan mo ko. Sasabihan ko yung mga kapatid mo na pahiramin ka ng pera. Yung isesend nila gamit yung e-wallet para meron kang magamit. Opo ma, salamat po ha. Wala yun anak. Oh, sige na, kumain ka na doon para naman makapagpahinga ka na pagkatapos. Papadudot hiyang-hiya ako sa nanay ko ng mga panahong yon. At bagaman sinabi niya na wala namang kaso kahit magkano lamang ang ilaan ko para sa bahay namin ay hindi pa rin mawala sa akin yung pakiramdam na nagkulang ako. Sa kabilang banda ay ayoko namang makaramdam ng pagsisisi na mas inuna kong bilhin ang birthday gift ni Marisa up to the point na nagipit na ako. Kaya nga ginawa ko talaga ang makakaya ko upang i-budget ng maayos ang aking sweldo kaso'y sadyang nahihirapan ako dahil sa pagiging maluho ng aking girlfriend. Hindi ko na lang namalaya na naubos na pala ang ipon ko sa mga bagay na pinabibili niya na hindi lang para sa kanya kundi maging sa anak niya. Hindi ako maramot na tao. Pero nung time na yon ay nasa id na talaga ako papadudot. Hindi lang sa pinansyal kundi maging emosyonal at mental. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng lahat ay mas nanaig pa rin sa akin ang pangunawa at pagmamahal kay Marisa papadudot. Kaya naman kahit halos maubos na ako ng mga panahong yon ay nagtitiis ako. Maasikaso naman din kasi si Marisa at bumabawi siya sa akin kapag pakiramdam niya ay nagkukulang na siya. Malambing naman siya pero mas madalas nga lang kapag may kailangan siya nangyayari yon. Hindi nga nagtagal ay ibinalita sa akin ni Marisa na buntis siya papadudot. Pero naging maselan yon. Kaya naman nag-decide kami na tumira muna sa bahay namin para maalagaan siya ng nanay ko. Complete bed rest ng 3 linggo ang rekomendasyon ng OB niya. Dahil hindi makapit si baby at ayaw naman namin na may mangyaring masama sa anak namin. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa nanay ko na nagboluntaryo siyang alagaan si Marisa. Akala ko ay maayos ang turingan nila sa isa't isa pero nagkamali pala ako papadudot. Isang beses ay narinig ko sila na nagtatalo sakto galing akong banyo dahil katatapos ko lamang maligo.
Marisa, tulog ka na ba? Hindi po, Nay. Pwede ba akong pumasok? Kukunin ko lang yung mangkok na pinaglagyan ko ng lugaw. Sige po. Hala, nak! Bakit yata parang hindi mo namang kinain tong lugaw? Wala naman kasing lasa tsaka nakakasuka. Paanong nakakasuka Maayos naman at malinis yung pagkakaluto ko dyan. Tsaka may lasa yan. Tinikman ko yan kanina Sa wala nga akong nalalasahan Alam nga namang ipilit kong sabihin na meron kahit wala, di ba? Lumabas naman akong sinungaling nun. Ganun ba? Pasensya na ha. Baka nagkamali lang talaga ako. Hoy, Marisa. Bakit mo sinisigawan ng nanay ko? Hindi ko sinisigawan ng nanay mo. Nag-uusap lang kami. Anong hindi Ang taas ng boses mo saka dinig na dinig ko dun pa lang sa banyo. Kaya nga tinapos ko na yung paliligo ko para labasin na kayo. Hindi ko nga sabi sinisigawan yung nanay mo. Masyado ka namang OA Pinagsasabihan ko lang siya na hindi masarap yung lugaw na niluto niya para sa akin. Tsaka, bakit ba siya panipakain sa akin ng lugaw? Wala naman akong sakit. Nagkataon lang naman talaga na kailangan kong humilata sa higaan na to ng 3 linggo, pero hindi naman ibig sabihin no na hindi ko kayang ngumuya ng matinong pagkain. Ayoko niyan. Hindi ako nabubusog dyan tapos ang tabang pa. Marisa, pwede mo namang sabihin ng maayos sa nanay ko Hindi yung ganyan na pinagsasalitaan mo pa siya ng hindi maganda. Teka nga, abogado ka ba ng nanay mo? Anong sinabi mo? Lagi mo na lang kasi siyang pinagtatanggol imbis na ako ang kampihan mo. Baka nakakalimutan mong partner mo ko at magiging nanay na ng anak mo. Siyempre hindi ko nakakalimutan yun pero nanay ko pa rin yung binabastos mo. Anong binabastos pinagsasasabi mo dyan? Alam mo sumusobra ka na ha? Ma, magsalita naman kayo! Sabihin yung hindi ko kayo binabastos! Hindi naman ako binabastos ni Marisa, anak. Anong hindi? Dinig na dinig ko nga mga pinagsasasabi sa inyo ng babaeng yan. Hindi na niya kayo nirespeto. Hoy Marisa, nanay ko pa rin yung kausap mo At wala kang karapatan na bastusin siya. Wala ka ba nanay? Ano bang klaseng tanong yan? Sino nag-aalaga sa anak ko kung wala akong nanay, di ba? Meron naman pala pero ganyan mo ba kausapin at pakitunguhan ng nanay mo? Hindi! Nanay ko yun Kung ganon, matuto ka ring igalang ang nanay ko kasi parang ako na rin yung hindi mo nirespeto sa tuwing binabastos mo siya. Ang bait-bait ng nanay ko pero hindi ibig sabihin pwede mo na siyang abusuhin. Ni minsan hindi kanya pinatulan. Siya pa nga madalas humingi ng pasensya matapos mo siyang tarayan, di ba? Sana dun man lang maisip mo na nakakabastos ka na. At kung kaya mong irespeto ang nanay mo, sana gawin mo rin yun sa nanay ko. Norman, hindi naman siguro sinasadya ni Marisa kaya hayaan mo na lang. Ayos lang naman ako Tingnan mo! Ayos lang naman pala sa nanay mo Pero kung makareact ka dyan, akala mo nakagawa ko ng krimen? Pasensya na, Pasensyahin mo mukha mo! Sabi ng OB natin hindi raw ako dapat ma-stress, pero sa'yo ako nai-stress! Isama mo pa yung nanay mong ewan! Sana talaga doon na lang ako sa nanay ko sa Iloilo umuwi! At siya na lang yung dapat na nag-alaga sa akin! Hindi kayo! Papadudot dismayado ako at nasaktan sa kung papaanong pakitunguhan ni Marisa ang nanay ko. Akala ko kasi nagbago na siya pero maling-mali ako dahil hindi naman pala papadudot. Sa palagay ko nga ay mas lumala pa ang pag-uugali niya dala na rin ang kanyang pagbubuntis. Isyo na rin kay Marisa na nagbibigay ako ng ambag sa bahay namin lalo na at magkaka-baby na kami. Dapat daw ay sila na lamang ang sinusuportahan ko at hindi na ang pamilya namin. Hindi ko naman pinapabayaan si Marisa at ang magiging anak namin pero hindi ko basta-basta mapuputol ang suporta ko sa nanay ko. Kaya nga sa abot ng aking makakaya ay binabalanse ko yon. Kaso'y hindi yon maintindihan ng kinakasama ko. Pinaramdam niya sa akin at sa nanay ko kung gaano niya kaayaw yung setup namin. Paulit-ulit niya akong sinasabihan na maghanap ng marerentahan dahil kaya naman niyang asikasuhin ang kanyang sarili. Lumipas nga ang 2 buwan at naging okay naman ang baby namin kaya hindi na kailangan ni Marisa na mag-bed rest. Dahil doon ay nagpaalam siya sa akin na lalabas siya para makipagkita sa dati niyang mga katrabaho, bagay na pinayagan ko naman. Kaya lang ay meron akong nalaman na labis kong kinabigla.
ba naman tong lalaking to? Nasend pa talaga ng picture niya na nakatopless. Oh, kita ko tuloy yung kanyang mga pandesal. Ha, Marisa, anong sabi mo? Ano ka ng kalabaw? Hindi ako anak ng kalabaw, anak ako ng nanay ko. Nagulat ako kaya nasabi ko yun. Pero ewan ko sa'yo, sineryoso mo naman. Paano hindi ko seseryosohin kung ano-anong naririnig ko sa'yo? Ano bang narinig mo? Nasabi mo may nag-send sa'yo ng picture na nakatopless. Sino ba yan, ha? Saka bakit mo biglang tinatago yung cellphone mo, ha? Wala. Wala ka na doon. Anong wala ako doon? May tinatago ka, no? Tangero ka Wala akong tinatago sa'yo. Kung wala, edi patingin ako ng cellphone mo. Akin na. Akala mo hindi ko napapansinan nitong mga nakaraang araw palagi kang nakatutok dyan sa cellphone mo, ha? Narinig pa kita na may kausap ka nung isang gabi. Kaya akin na, patingin ako niyan. Gusto kong malaman kung sino ba yung kausap mo niyan. Ayoko nga. Ah, ganun. Pues aagawin ko na lang sa'yo kung ayaw mong ibigay. O ano? Kahit ayaw mo nakuha ko naman na. Norman, please sa akin yung cellphone ko. Parang awa mo na, ibigay mo na sa akin yan. Ha? Ba't mo gagawin yun? Kasi may tinatago ka na ayaw mong malaman ko? Hindi. O ayan o. Sakto, ang daming mensahe ng kausap mo. Tingnan ko nga kung sino tong hayop na to. Norman, wag! Ano to? Bakit kayo magkausap ni Theo, ha? At bakit siya nagpapadala ng mga hubad na litrato sa'yo? Nasaan na yung hayop na yun? Walang iya ka, Theo. Norman, wag mo nang sugurin si Tio. Ikaw! Hayop ka, Theo! Akala ko kaibigan kita pero tinalo mo ako! Dapat sa mukha mo sinusuntok para makita mong hinahanap mo! Norman, bakit mo ako sinuntok? Nagtanong ka pa talagang ahas kaya kulang pa nga yan dahil sa ginawa niyong panloloko sa akin! Sira ulo ka, Norman! Kala mo siguro hindi masakit yung ginawa mo, no? Halika! Dadagdagan ko pa para lalo ka Sige, masaktan! tara! Magsuntukan tayo! Kala mo yata, atrasan kita eh! Tama na! Tumigil na kayo! Ikaw babae ko, huwag mo akong awatin! Tuturuan ko pa ng leksyon yung lalaki yan! Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Sige nga! Nagtatanong ka pa rin! Eh bakit sa akin ka lang nagagalit? Eh si Marisa naman ang una lumapit sa akin, ah! Paano hindi ako magagalit? Nakita ko yung mga hubad na litratong sinend mo sa girlfriend ko! Baka nakakalimutan mo. May kinakasama na si Marisa at ako yun! Hindi ko naman nakalimutan yon. Pero yung kinakasama mo, ang humingi ng mga picture ko na yon. Ano? Hindi totoo yan! Anong hindi totoo? Sabi mo gusto mong makita ang katawan ko kaya nag-send ako ng picture. Kaya lang nagpahuli ka naman kay Norman kaya yari tuloy tayong dalawa. Tio! Sumusobra ka na, Norman. Alam mo hindi kita papatulan, ha? Sige! Magsuntukan tayo para lalo ko mapadugo yung bastos mo ka! Ano ba kayo? Sinabing tama na eh! Makinig naman kayo sa akin! Huwag akong magsabihan at awatin mo kundi ang Norman na yan. Siya naman na noon ang nanunto ka at pag-amok dito sa pamamahay ko. Meron akong dahilan kung bakit ko ginawa yon! Tinalo mo ako, tol! Akala ko pa naman magkaibigan tayo! Tigil na kayo sa amin! Ang sakit! Marisa! Marisa! Marisa, nagdudugo ka! Ang baby ko! Ang baby ko! Tulungan niyo ako! Ang baby ko! Dalhin niyo ako sa ospital! Papa Dudut, dinala namin si Marisa sa ospital dahil nagdudugo siya ng mga panahong yon. Takot na takot ako ng mga panahong yon para sa kaligtasan ng baby namin. Kaya nga pansamantala kong nakalimutan ang galit ko kay Theo dahil natuon ang buong atensyon ko para kay Marisa. Pagdating namin sa ospital ay agad na inasikaso ng mga doktor ang kinakasama ko. Pinaghintay kami ni Theo sa labas ng emergency room at doon ko na tinawagan ang nanay ko. Gulat na gulat siya sa mga nangyari at humahangos na nagpunta sa ospital na kinakaroonan namin.
Pero huli na ang lahat dahil binalita sa amin ng doktor na nakunan si Marisa. Ibig sabihin, patay na ang baby namin. Sobrang sakit ang pangyayaring yon at hindi ko mapigilang sisihin ang aking sarili dahil pakaramdam ko ay kasalanan ko kung bakit nawala ang aming anak. Pero mas masakit na pagkagising ni Marisa ay inamin niya sa akin na hindi ako ang ama ng sanggol na dinadala niya. Matagal na pala silang may relasyon ni Theo at may ginagawang milagro habang nakatalikod ako at hindi pa sila nakontento dahil pinaako pa nila sa akin ang bata na hindi naman nanggaling sa akin. Kaya nga noong araw ding yon ay nakipaghiwalay na ako kay Marisa at tinapos ko na ng tuluyan ng pagkakaibigan namin ni Theo. Sa kasalukuyan ay nagmo-move on ako, Papa Dudut. Tinuring ko na lamang na blessing in disguise ang redirection na nangyari at mas nag-focus na lamang ako sa aking pamilya na siyang tunay na nagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat. Sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Norman. Ako? Gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong sa una ay hindi mo magagawang maunawaan kung bakit ka pinapakitaan ng kagaspangan. Kung bakit madalas ay parang pasan nila ang mundo at ikaw ay lagi ang kanilang pinagbubuntunan. Ikaw kabarangay, may kilala ka bang tao na ang hirap unawain ng pag-uugali? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kate, 18 years old at gusto ko lang magsumbong tungkol sa ate Angie ko. Mas matanda siya sa akin ng 17 years kaya siguro'y madalas hindi kami nagkakaintindihang dalawa. Parang walang araw na hindi kami nagtatalo. Parang walang away na hindi niya pinupuna ang bawat mali ko o maski na ang bawat galaw ko. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko ay maintindihan niyo ako kung bakit lumayo ang loob ko sa kanya sa pagdaan ng panahon. Suplada, masungit, bungangera at strikto kasi si Ate Angie. Tinalo niya pa ang nanay namin pagdating sa pagbubunganga. Ni minsan ay hindi ko narinig na nagbunganga ang nanay ko. Pero si Ate Angie, nako, madalas yan, Papa Dudut. Naririndi na nga ang tenga ko sa kanya pero tuloy pa rin siya. Wala naman akong magawa kasi nga siya ang bumubuhay sa amin ng nanay ko. Laging sinasabi ni nanay sa akin na hayaan ko lang daw ang Ate Angie ko dahil bago lang sa trabaho. O di naman kaya ay dadatnan na. Lahat naman ng dahilan ay iniintindi ko, Papa Dudut, pero madalas kasi ay hindi ko na matansya ang ugali niya. Mahal ko po si ate pero madalas ay parang pinag-iisipan ko na kung babawiin ko na lang yung pagmamahal kong yon para sa kanya. Kahit kasi talaga maliit na bagay, nagagawa niyang palakihin. Parang feeling ko madalas ay wala na akong nagawang tama sa paningin niya. Parang lahat na lang ay may mali. Nakakasama ng loob pero hindi ko naman magawang sabihin sa kanya ng diretsyo na hindi na ako komportable sa mga sinasabi at pinupunan niya sa akin, Papa Dudut. Apektado na kasi ako madalas at hindi na nakakatulong sa aking mental health, Papa Dudut.
bakit nakahilata ka pa rin dyan sa kama mo? Ate, linggo naman eh. Kahit linggo o huling araw mo na sa mundo, ayoko pa rin nakikita ka nakahilata lang dyan. Lumabas ka at maghanap ka ng pwedeng ayusin dito sa bahay. Ang init kasi ate. Pag medyo lumamig-lamig na lang tsaka na ako lalabas. Kakaubos pa naman ng sunscreen ko ngayon. Gamitin mo yung sunscreen ko sa kwarto. Dali na! Ay, ayoko nung sunscreen mo ate. Ang lagkit tsaka ang baba ng SPF. Eh sa'yo lang ang mura sa pharmacy eh. Huwag mo na akong artihan ha. Kung sunscreen lang ang problema mo, gamitin mo na yung sakin. Pagtsagaan mo na lang kaysa wala ka magamit. Mamaya na ate, may kausap lang ako ng mga kaklase ko sa GC namin. Baka may assignment kami na hindi ko pa nagagawa. Hindi ka talaga nang ubusan ng rason, no? Kanina sunscreen tapos ngayon yung GC na. Anong next? Totoo nga ate. Kung gusto mo basahin mo pa tong GC namin para makita mo eh. Akin na. Joke! Si ate naman oh. Para kang hindi naturuan tungkol sa privacy. Hahamunin mo ko na basahin yung laman ng GC nyo tapos aatras ka. Duda kung assignment nga ang pinag-uusapan nyo dyan. Akin na nga yung cellphone mo. Eh, syempre meron din naman kaming ibang pinag-uusapan. Halo-halo naman ang topic namin sa GC eh. Imposible namang hindi ganun ang mga GC mo sa Facebook. Wala akong GC sa Facebook. Patingin nga. Sige, tignan mo pa. Oh, Lo, wala nga GC. Wala ka rin ka-chat? Tao ka ba talaga ate? kaya wag mo akong nirarason na napaka-importante ng pagsa-cellphone mo kasi kaya ko namang mabuhay kahit wala yan. Eh syempre, ibahin mo kaming mga Gen Z. Dito na kami namulat eh. Nakaasa na rito lahat ng kailangan namin ngayon. Lalo na sa pag-aaral tsaka sa mental health namin. Dinamay mo na naman yung mental health mo. Nakailang gamit ka na yan, ha? Last na yan. Ate, i-validate mo naman ang mental health ko. Please lang. At yung mental health ko, kailan mo iisipin? Lusaw na ang utak ko sa kakaunawa sa mga kaartihan mo, Kate. Ikaw lang naman kasi itong nagpapaka-stress sa akin eh. Kung hayaan mo na lang sana ako, di maayos ang mental health natin pareho, di ba? Hindi ko na talaga alam kung paano ka kakausapin. Huwag mo lang naman kasi akong bungangaan palagi. Paano hindi ka bubungangaan puro katamaran at kaartihan ang alam mo? Yan! Nasasaktan kaya ako sa mga salita mong ganyan. Ay nako ate, hinay-hinay lang naman sana, no? Bakit? Hindi ka ba maarte? Inaayon ko naman ang kaartihan ko sa sitwasyon. Kahit anong sitwasyon, maarte ka. Hindi ka talaga nagmana kay nanay, no? Wala ka kasing filter pag nagsasalita eh. Talo mo pa yung mga bungangerang nanay sa teleserye. Inuubos mo talaga ang pasensya kung bata ka eh. Chill ka lang, pwede ba? Ay, okay, ganito na lang. Lumabas ka muna ng kwarto ko. Gamitin mo yung sunscreen mong malagkit, tapos pumunta ka sa park at mag-meditate ka doon. Kasi mukhang kailangan mo ng peace of mind eh. Peace of mind? Hindi ko yan makukuha hanggat hindi ka umaayos, Kate. Kaya ikaw mag-sunscreen, lumabas ka ng kwarto mo at mag-meditate ka kahit sa sementeryo pa. Hindi mo na talaga pakakalmahin ang dugo ko. Day off ko na nga lang, imbis na mag-relax na lang sana ako, nagawa mo pa akong bigyan ng stress. Alam mo ate… Lumabas ka na rito sa kwarto mo at tumulong ka sa amin ni nanay sa labas kundi malilintikan ka talaga. Nabigla ako sa pagtaas ng boses ni Ate Papa Dudut. Alam kong sagad na ang pasensya niya kapag umabot na siya sa ganon. Binalibag pa niya ang pinto ko nang lumabas siya. Kaya naman nagmadali na rin akong lumabas ng kwarto ko at doon ako sinalubong ni Nanay Papa Dudut. Kabado rin si Nanay noon dahil nakita nitong galit na si Ate. Binulungan ako ni Nanay na sumunod na lamang sa sinasabi ni Ate para hindi na kami magtalo pa at para hindi na lalong uminit ang ulo ni Ate. Kilalang kilala pa naman namin si Ate Angie at oras na masimulan itong magalit ay hindi na siya titigil hanggang sa kinabukasan. Akala mo'y palaging dinadatnan o hindi naman kaya ay nagme-menopause na. Sinunod ko na lamang ang sinabi ni Nanay at tumulong na lamang ako sa pag-aayos ng mga kailangan sa bahay. Dahil doon ay hindi ko na nagawa ang assignment ko dahil hindi ko na muling nahawakang buong araw ang cellphone ko. Sa tuwing gagawin ko kasi yon, ang talim agad ng tingin sa akin ni Ate. Kinuha rin niya ang cellphone ko noong bandang gabi na para lang masigurado na hindi na ako magse-cellphone. Binalik na lamang niya yon sa akin kinabukasan nang paalis na ako papunta sa eskwelahan.
Doon ko nalaman na meron pala akong nakaligtaang gawin na assignment. Nakagalitan tuloy ako ng teacher ko pero ayos lang naman kasi nasanay na ako sa galit ni ate kaya hindi na tumatalab sa akin ang pagbubunganga ng teacher ko. Nang uwian na Papa Dudut, ready na akong konsensyahin si ate sa nangyari sa akin. Kukonsensyahin ko talaga siya dahil siya ang may kasalanan kung bakit hindi ko nagawa ang assignment ko at niready ko na ang sasabihin ko habang nasa jeep pa lamang para hindi na ako madaan pa sa sindak ni ate, Papa Dudut. Nay? Ate? Wala pa ang ate mo pero mukhang pauwi na rin yon. Bakit? Gusto ko lang naman sanang magreklamo kay ate. Naku, ikaw talagang bata ka. Wala ka ba talagang kadala-dala? I-stressin mo na naman ang ate mo. Alam mong pag Lunes, ang dami niyang hinahabol sa trabaho. Kung ano man yan, wag mo na lang sabihin. Tiisin mo na lang, kung hindi pare-parehas tayong malilinti ka na naman. Masyado ka kasing takot sa kanya na eh. Ikaw ang reyna dito. Ikaw ang nanay. Dapat sa'yo siya matakot. Ayoko lang ng gulo. Ayoko lang din madagdagan pa ang stress ng ate mo. Pagod na nga sa trabaho tapos may sasabihin ka pang hindi maganda. Ano na lang ang reaksyon niya nun? Kung maliit na bagay lang naman niyang irereklamo mo, wag mo na lang sabihin para wala ng gulo. Hindi maliit na bagay to, Nay. Kasi dun sa pagkuha niya ng cellphone ko kagabi, hindi ko tuloy nalaman na meron pala kaming assignment. Napagalitan tuloy ako ng teacher ko. Pinahiya niya ako sa klase. Hindi ko naman kasalanan yun eh. Nangyari na. Hayaan mo na. Bumawi ka na lang sa susunod. Saka ikaw naman kasi, panay ang cellphone mo. Sige, Nay. Kampihan mo ulit si ate. Kaya lumalaki yung ulo niya eh. Kaya siya nagre-reyna-reynahan dito. Anong pinag-uusapan niyo dyan? Mukhang seryoso ah. Nay, nakapagluto na ba kayo ng ulam? Gutom na ako eh. Ipiprito ko pa lang yung tilapia. Teka Bago magluto si nanay ng ulam, ate, may gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Kate! Ano nangyayari rito? Ano na naman bang ginawa mo, Kate? Ako kaagad? Pag may problema dito, ako palagi. O anong pinupunto mo? Ay, hayaan mo na ang bunso natin, Angie. Alam mo naman yan. Halika na sa kusina para maipagtimpla muna kita ng kape habang hinihintay na maprito yung tilapia. Hindi, Nay. Mukhang meron na namang problemang sasabihin tong si Kate eh. Kahit kailan talaga. Para sabihin ko sa'yo, ate, ikaw ang problema ngayon. Kate! Angie! Ayokong magtalo kayo ngayon. Saka na lang pag-usapan yan pagkatapos kumain. Baka kasi nadadala lang kayo ng gutom. Kahit busog tong si Kate, hindi pipirmi to. Sige nga, Kate, anong problema ang sinasabi mo? Alam mo bang hindi ako nakagawa ng assignment ko dahil kinuha mo yung cellphone ko kagabi? Hindi ko tuloy nabasa sa GC namin yung reminder tungkol doon. Pinahiya tuloy ako ng teacher ko kanina. Obligasyon mong maalala ang assignments mo. Sinabi na yan sa iyo sa klase at hindi na dapat ipapaalala sa iyo yan kung totoong seryoso ka sa pag-aaral mo. Talagang nagawa mo pa rin ipamukha sa akin na ako yung mali, no? Hindi naman ako perfect na estudyante. Alam kong madalas ako makalimot. Kaya nga malaking tulong yung GC namin sa klase para may reminder ako sa mga dapat kong gawin. Hindi naman kasi lahat kasing talas ng memorya mo, ate. At nagawa mo ba akong sisihin sa kapabayaan mo? Nay, narinig niyo ba tong sinasabi ng anak niyo? Magpaawat na kayo, parang awa nyo na. Tayo-tayo na nga lang ang magkakasama, bangayan pa kayo ng bangayan. Ito kasing si Kate eh. Masyado nakadepende sa cellphone niya. Akala mo kakapusin ang hininga kapag hindi nabubuksan ang cellphone niya. Hindi mo kasi maintindihan eh. Ate, digital na lahat ngayon. Kung hindi nyo kinailangan ng cellphone noon, iba na ngayon. Parang hindi ka naturuan ng 2020 ah. Ipapaalala ko lang sa'yo na pandemic noon. Tingnan mo yung cellphone ko para malaman mo na karamihan ng pinapagawa sa amin nakadepende na sa cellphone namin. Teka, lalabas ko cellphone ko para makita mo. Pa, asan na ang cellphone mo? Dalian mo kasi gutom na ako. Nasaan yung cellphone ko? Bakit wala rito sa bulsa ko? Wala rin dito sa bag ko. Andyan lang yon.
Baka naipit lang sa mga notebook mo. Hanapin mong maigi. Totoo nga sinasabi mo, no? Makakalimutin ka. Kahit sarili mong cellphone, hindi mo alam kung saan mo inilagay. Andito lang yun eh. Bago ako sumakay ng jeep kanina, sinuksok ko yun dito sa bulsa ng bag ko. Hindi na ako nagsa-cellphone habang nasa jeep kasi nga siksikan na. Hindi kaya nadukutan ka sa jeep kanina? Ayan! Mabuti nga sa'yo at nadukutan ka para madala ka na. Naili ka na sa kusina. Tutulungan na lang kita magprito ng tilapia para makakain na tayo. Nilabas ko na ang lahat ng gamit ko sa bag, Papa Dudut, pero wala pa rin doon ang cellphone ko. Naghubad na rin ako ng uniform sa pag-asang nasabit lang ang cellphone ko sa damit ko pero wala. Ang saklap. Ang masakit pa ay parang walang pakialam si ate na nawala ang cellphone ko. Para bang natuwa pa nga siya. Anong klaseng tao ang matutuwa kapag may nawala ng importanteng gamit? Naiiyak na ako noon dahil kahit si nanay ay hindi ako magawang lapitan para i-comfort dahil pinipigilan siya ni ate. Hindi nila alam kung gaano kaimportante ang cellphone ko sa akin dahil andun lahat ng kailangan ko para sa klase, Papa Dudut. Hindi na ako nakisabay kumain sa kanila at lumabas ako ng bahay para umasa na nahulog ko lamang sa kalsada ang cellphone ko at wala pa sanang nakakadampot. Alam kong niloloko ko na ang sarili ko pero wala namang masamang gawin yon. Sinubukan ko ring abangan ang jeep na nasakyan ko baka sakaling umikot pa sa amin at baka nahulog lang sa sulok ang cellphone ko. Kahit alam kong imposible na ang lahat, ay mataas pa rin ang faith ko na mahahanap ko ang cellphone ko pero bigo ako. Doon ko na lamang natanggap na dahil sa pag-focus ko na mapamukha kay Ate Angie na may mali siya, hindi ko na napansin na dinukutan na pala ako habang nasa loob ng jeep. Umuwi na lamang ako ng bahay at dumiretso sa kwarto para umiyak. Dahil sa mga nangyari. Feeling ko ay biktima ako. Biktima talaga ako ng lahat, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na ako muling kinausap ni Ate Angie mula nang nawala ang cellphone ko. Pinhiram na lamang po ako ni nanay ng luma niyang cellphone na di-keypad para lamang may maggamit ako. Gustuhin man ni nanay na bigyan ako ng pambili ng bagong cellphone ay nalaman kong pinigilan siya ni ate na abutan ako. Mas lalong sumama ang loob ko kay Ate Angie dahil doon, Papa Dudut. Gusto ko siyang intindihin kung bakit ganon kagaspang ang ugali niya. Parang wala siyang compassion sa katawan. Hindi ko alam kung dahil ba yon sa maaga niyang pagtatrabaho para sa aming pamilya. More than 10 years ago kasi nang mamatay ang tatay namin. Siya na ang umako ng responsibilidad na yon dahil ayaw na rin naman niyang magtrabaho si nanay dahil sakitin nga ito. Dala na rin siguro ng edad. Sa ngayon ay lagpas 60 years old na rin kasi si nanay at dapat lang na mag-retire na. Imbes na ma-enjoy ni ate ang mga unang sahod sa unang trabaho niya, ay hindi po yun nangyari. Marami siyang naging pangarap na makapasyal sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at makapunta na rin sa ibang bansa kapag pinalad siyang malibot ang buong Pilipinas. Kaya lang dahil nga sa biglaang pagkamatay ni tatay ay hindi niya yon nagawa. Lumipat din siya ng trabaho dahil mas malaki ang pasahod kesa sa naunang trabaho niya. Kahit nahirap siyang mahalin ang pangalawang trabaho na pinasukan niya ay nagawa niyang tiisin dahil kailangan niyang maging praktikal para mahulugan din noon ang educational plan ko at health insurance naman ni nanay. Dahil siguro dito kaya ang hirap intindihin ang ugali niya. Gumaspang na dahil nga sa dami ng responsibilidad sa buhay, Papa Dudut.
Bukas yan, pasok. Lumamig na yung turon na niluto ko kanina. Sabi mo lalabas ka na ng kwarto mo. Wala po akong ganang magmerienda, Nay. Bigay niyo na lang po yung turon kay Ate Angie mamaya pag uwi niya. Paborito mo pa naman ang turon. Binalot ko talaga sa maraming asukal yung saging. Saka hindi ko nilagyan ng langka kasi alam kong ayaw mo nun. Thank you, Nay, pero busog pa kasi ako eh. Paanong busog? Eh hindi ka rin kumain kaninang tanghali. May natira pa akong chichirya sa bag ko. Yun po yung kinain ko kanina kaya nawala po yung gutom ko. Ano bang nangyayari sa yung bata ka, ha? Ilang araw ka nang walang ganang kumain. Lagi ka na lang nagkukulong dito sa kwarto mo. Wala lang po ako sa mood, Nay. Babawi na lang po ako sa susunod. May tampo ka pa rin ba sa ate mo? Hindi naman nawala yun, Nay. Ay, wag mo sanang masamain ang ipinapakita sa'yo ng ate mo. Nung una, hindi naman sana. Kaya lang, paulit-ulit na lang niyang pinaparamdam sa akin na problema lang ako dito sa bahay. Hindi ako makagalaw kahit good mood siya. Paano ba naman kasi, bawat galaw ko, pinupunan niya. Para bang lagi na lang niyang inaasahan na magkakamali ako? Ang hirap gumalaw na pag lagi kang binabantayan. Pagpasensyahan mo na lang ang ate mo. Kilala mo naman yun. Yun na nga po eh. Kilalang kilala ko na siya. Ni minsan hindi niya nakita yung magaganda ko nagagawa. Nipurihin ako kapag mataas yung grades ko sa school. Hindi niya yung ginagawa. Pero kapag maliit lang na pagkukulang ko at pagkakamali ko, hanggang kinabukasan na kagad yung sermon. Ako na lang ang babawi sa mga masasakit na sinasabi niya. Ako na lang ang papansin sa mga nagagawa mong maganda. Nakikita ko naman yun. Kaya huwag kang mag-alala. Ay, salamat po, Nay. Alam ko naman pong nakikita niyo yon. Pero masarap din naman sana sa pakiramdam kung makita rin niyo ni ate para mabawasan yung galit niya sa akin. Hindi naman galit sa'yo ang ate mo. Galit lang siya sa mga maling nagagawa mo. Kasi ang taas ng expectations niya sa akin eh. Nakakalunod, Nay. Alam ko achiever siya nun. Pero wag naman sana niyang asahan na katulad din niya ako. Ano ka ba naman, Kate? Alam niyang malaki ang potensyal mo, kaya nadidismaya lang ang ate mo kapag hindi mo ginagalingan. Ganoon kataas ang tingin niya sa'yo. Parang hindi naman. Pakiramdam ko ang baba lagi ng tingin niya sa akin. Mali lang siguro ang paraan ng pagpapakita ng ate mo kung gaano kataas ang tingin niya sa'yo. Saka ayaw niya sigurong lumaki ang ulo mo, kaya hindi niya masyadong pinapansin kapag gumagawa ka ng maganda. Hindi naman kawalan sa kanya kung paminsan-minsan papansinin niya na may nagagawa rin akong tama. Para ma-inspire naman ako lalo na pagbutihin pa. Hayaan mo. Pag uwi niya, kakausapin ko siya tungkol dyan. Ay naku, Nay, wag na po. Baka sabihin na naman niya sumbongera ako. Mas lalo siyang magalit sa akin. O sige, bahala ka na kung anong gusto mong gawin. May gusto nga po akong gawin, Nay eh. Ano ba yun? Susuportahan ko yan. Nasa tamang edad na naman po ako. Huwag mong sabihing mag-aasawa ka na. Hindi pa tamang edad ang 18 para mag-asawa, ha? Nay, hindi! Ano ba kayo? Gusto ko lang pong magsarili na. Pwede naman ako magtrabaho. Mapagsasabay ko na ang pag-aaral at pagtatrabaho kasi marami naman po nag-o-offer ng mga part-time job ngayon. Bakit kailangan mo pang umalis dito? Kung gusto mo nang magtrabaho, hindi naman kita pipigilan. Pero sayang lang kung ang sahod mo ay mapupunta lang sa upa. Pagsisikapan ko na lang po yun, Nay. Mas mabuti na yun kesa may sumbat pa sa akin ni ate yung pagtira ko dito sa bahay kapag wala siya sa mood. Hindi niya pwedeng isumbat ang pagtira mo rito sa bahay. Dahil kami ng tatay mo ang bumili ng bahay na ito. Bahay mo na rin ito. Pero Nay… Huli na to na pag-uusapan natin ang tungkol sa paglipat mo. Magsuklay ka na riyan at lumabas ka ng kwarto mo. Sabayan mo na akong kumain ng turon sa kusina. Wala akong nagawa nang biglang tapusin ni nanay ang usapan namin tungkol sa paglipat ko. Gusto ko na talagang umalis ng bahay namin dahil hindi ko na kayang makarinig pa ng mga puna ni Ate Angie. Hirap na akong makahinga sa bahay dahil bawat galaw ko pinapansin niya at minamasama niya.
May naipon naman ako kahit konti mula sa allowance na binibigay sa akin ni ate. Napaghandaan ko at napagplanuhan ko naman ang lahat bago ako mag-decide na umalis. Hindi lang dahil sa bugso yun ang damdamin ko, pakiramdam ko kasi mas makakabuti para sa akin na makalayo na muna kay ate. Sa totoo lang ay hindi naman sa pagiging maarte, pero palagi na lamang akong natatakot at nanginginig sa tuwing naririnig kong dumarating na si ate mula sa trabaho niya. Ewan ko kung trauma ba itong nararamdaman ko pero parang ganon kasi yon. Sinubukan kong kausaping muli si nanay tungkol doon at pinakita ko pa nga sa kanya ang ipon ko. Pero nagalit si nanay at sinabi niyang hindi siya papayag na aalis ako dahil ayaw niyang mag-alala sa akin. Inintindi ko na lamang si nanay pero buo na ang pasya kong umalis. Palihim na rin po akong nag-impake ng mga damit ko para mabilis na lamang akong makaalis. Nakahanap na ako ng titirhan at nag-bed space na lamang muna ako dahil yun lang naman ang kaya ng ipon ko. Hindi naman yun problema sa akin dahil kailangan ko lang ng matutulugan. Buong araw naman akong nasa trabaho at school noon. Nakahanap na nga rin ako ng trabaho sa isang fast food. Lahat ng ito ay hindi ko pinaalam kina nanay at kay ate. Sasabihin ko na lamang yon kapag araw na ng paglipat ko at pagsisimula ko sa bagong trabaho, Papa Dudut. Hoy Kate, Ate naman, sana kumatok ka muna bago ka nagbukas ng pinto. Nagulat tuloy ako sa'yo. kanina ka pa kasi pinapalabas ni nanay para makisabay ka ng kumain sa amin. Busog pa ako. Kumain kami kanina ng mga kaklase ko sa kantin bago umuwi. Hindi ka na nakikisabay sa amin ah. Lagi ka na lang sa school kumakain tuwing uwian. Saka kumukuha ng pera. May ipon naman ako, ate. Yun ang pinangkakain ko nitong mga nakaraang araw. Kaya naman palang lakas ng loob mong huwag sumabay sa amin tuwing hapunan. Hindi naman sa malakas ang loob. Nakakahiya lang makisabay kasi wala naman ako ambag sa bahay na to. Ano bang gusto mong sabihin? Bakit di mo na lang ako diretsuhin? Ilang linggo ka lang ganyan. Kahit si nanay hindi alam kung ano nangyayari sa'yo. Alam ni nanay kung bakit. Ako hindi ko alam. Kaya sabihin mo sa akin. Wag na lang natin pag-usapan, ate. Ayoko ma-stress ngayon. Bakit ayaw mong ma-stress? Buntis ka no? Hindi ah! Ang tamang hinala mo naman, ate. Grabe. Ano nangyayari? Liwanagin mo kasi. Ayan ka na naman, ate. Paano ako magiging komportable na magsabi sa'yo kung lagi mo akong inuunahan ng galit at pagtataas ng boses? Kasi ang dami mong satsat. Alam mong stress na ako sa trabaho tapos ganyan ka pa sumagot. Alam kong stressed ka na sa trabaho kaya hanggat maaari ayoko nang dumagdag pa. Pero sa ginagawa mo, mas lalo mo lang dinadagdagan ang problema ko. Eh di wag mo na akong problemahin. Pwede naman yun eh. Hayaan mo na lang ako. Hanggat nandito ka sa poder namin ni nanay, poproblemahin ka namin palagi. Kaya nga sa katapusan, aalis na ako dito. Magsosolo na ako para matapos na ang problema niyo sa akin. Lilipat ka ng bahay? Alam mo ba kung gaano kahirap magsarili ngayon lalo na sa edad mong yan? Ni maglaba nga, hindi mo alam paano ka makakasurvive mag-isa pag umalis ka rito, ha? Ako nang bahala doon. Hayaan niyo na ako. Kaya mo na talaga umalis dito? May ipon ka ba? Puro gastos ka nga sa mga aesthetics mo na pinupost mo sa Facebook. May ipon ako. Kasya ba yan sa pang-araw-araw mo? Sa upa mo? Huwag kang mag-alala, ate. Hindi naman to biglaan eh. Kaya nakapag-ipon ako bago ko pa sabihin sa inyo. Hindi naman talaga ako nag-aalala sa'yo. Ang inaalala ko rito si nanay. Kapag umalis ka, sa tingin mo anong mararamdaman niya? Peperwisyuhin mo pa siya sa pag-aalala? Matanda na si nanay, papaalala ko lang sa'yo. Masasanay din si nanay na wala ako dito. Mas maganda nga na umalis na ako dito eh. Para hindi na siya nai-stress kapag nagbabangayan tayo. Nagbabangayan tayo kasi ang tigas ng ulo mo. Hindi ka nakikinig sa akin. Hindi mo rin naman ako pinapakinggan, ate eh. Kung yan ang desisyon mo, wala na akong pakialam. Bahala ka na sa buhay mo. Basta huwag kang lalapit ulit sa amin para bumalik dito, ha? Panindigan mo yung desisyon mong yan. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi na ako lalapit sa inyo ni nanay kung yan ang pinoproblema mo.
Bahala ka na. Lumabas ka na lang ng kwarto mo para makisabay sa amin. Hindi nga ako gutom! Kahit wag kang kumain. Sabihin mo lang kay nanay ang tungkol sa plano mong umalis dito. Alam na niya! Hindi mo kailangan sumigaw. Eh di wag ka rin pasigaw kung magsalita! Ang tigas talaga ng ulo mo. Lumabas ka na lang ng kwarto para kahit sa uling pagkakataon ay makasabay ka namin ni nanay sa pagkain. Hindi nga ako gutom! Wala akong pakialam. Lumabas ka ng kwarto mo kung ayaw mong kalad ka rin kita palabas dito. Sige, subukan mo! O ito, salihin mo. Uy! Cellphone ba to, ate? Malamang. Eh, para saan to? Malamang para sa'yo. Sahod ko kanina kaya bumili na ako agad ng bagong cellphone mo. Kapalit nung nawala mo. Ingatan mo na yan ha. Huwag ka na namang tatanga-tanga para hindi ka ulit madukutan. Salamat, ate, ha. Lumabas ka na. Pagbigyan mo na si nanay na sumabay ka sa amin. Huwag ka na mag-inarte dyan kung ayaw mong tamaan ka sa akin. Dali! Papa Dudut, binalibag ni ate ang pinto ko nang lumabas siya ng kwarto ko. Ramdam ko man ang galit niya noon pero ramdam ko pa rin ang pagmamalasakit niya sa akin. Binuksan ko ang cellphone na binili niya, mas maganda at mas mahal yon kesa doon sa nawala sa akin. Naiyak na lamang ako kasi sa unang pagkakataon ay naramdaman ko ang care ni ate para sa akin. Inayos ko lang ang sarili ko at nagpulbos para hindi mahalata na umiyak ako. Pagkatapos noon ay lumabas na ako ng kwarto para humarap at sumabay kina nanay at ate sa pagkain. Pinagalitan nga ako kaagad ni ate dahil natagalan sila sa paghihintay sa akin. Lumalamig na raw ang pagkain. Hindi ko na lang pinansin at ayoko nang palakihin pa ang inis niya para hindi masira ang gabi naming pareho. Kahit busog, sumabay pa rin akong kumain sa kanila. Pagkatapos kumain ay sinabi ko na kay nanay ang plano ko. Nagalit si nanay dahil pinayagan ako ni ate na umalis na ng bahay. Pero wala rin siyang nagawa lalo na nung sinabi ni ate na kaya ko na ang sarili ko. Maganda na rin daw na umalis na ako para wala na siyang ibang iniisip pa. Nasaktan po ako ng bahagya sa sinabi ni ate o sadyang emosyonal lamang ako kaya naging sensitive ako sa mga salita niya. Napaaga rin ang alis ko ng bahay. Dapat sa katapusan pa ng buwan pero tumawag sa akin ang bagong landlady ko at sinabing pwede na raw akong lumipat dahil umalis na ang tenant niya na papalitan ko. Nabigla man ako sa bilis ng pangyayari ay sumunod pa rin ako, Papa Dudut. Umalis na ako kaagad sa bahay bago pa sumapit ang katapusan ng buwan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga unang buwan na umalis ako ng bahay ay naramdaman ko kaagad ang hirap. Kahit meron akong ipon, alam kong kailangan ko yung i-budget, kundi ay mauubusan ako. Totoo naman na meron na akong part-time job pero dahil nga part-time yon ay hindi ganoong kalaki ang nakukuha ko, Papa Dudut. Sakto lang talaga para sa upa at pangkain ko. Alam kong kailangan kong maghanap pa ng extra na trabaho pero alanganin na dahil na rin syempre nag-aaral pa ako. Mabuti na lamang at bayad na ang pag-aaral ko sa tulong ng educational plan na nakuha ni ate para sa akin noon. Laking ginhawa ko noon para sa akin at sinikap kong magtipid lalo't hindi ko tinatanggap ang gustong iabot sa akin ni nanay na tulong. Ayoko makarating yon kay ate at baka iba na ang isipin na naman niya. Bihira na rin akong magparamdam sa kanila dahil alam kong kukumustahin lang nila ang kalagayan ko. Ayoko namang ipakita sa kanila na nahihirapan ako dahil alam kong may masasabi na naman sila lalo na si ate. Alam kong makakaraos din ako at talaga namang mahirap lagi sa simula. Ewan ko kung nakakatunog na si ate na nahihirapan na ako. Kaya panay ang contact niya sa akin. Nairita na rin ako dahil parang napamukha sa akin na hindi ko kayang tumayo sa sarili kong mga paa. Nag-away kaming dalawa lalo't parehas pa naman kaming stress noon.
Mas lalo nga akong nagalit noong sinumbat niya sa akin ang pagpapaaral niya. Mas lalo tuloy kaming nagkasirang dalawa. Dahil doon ay tumigil na ako sa pag-aaral at nagtrabaho na lamang. Sinubukan kong hilingin kung pwede akong mag full-time na sa fast food na pinagtatrabahuhan ko. Pero hindi pa raw po pwede. Mas lalo tuloy akong naging problemado lalo't naubos na rin ang ipon ko. Kaya nilunok ko ang pride ko at lumapit kay nanay para humingi ng mga dilata at bigas. Sinakto kong wala pa si ate para hindi na kami magkaabutan. Hindi pa kasi kami nagkakaayos na dalawa. Kunin mo na lahat ng sardinas dyan. Lalo na yung mga maaanghang. Ikaw lang naman ang mahilig dyan noon kaya bumibili ang ate mo niyan eh. Magtitira pa rin naman ako ng mga 2 piraso, Nay. Baka makahalata si ate pag biglang nawala to lahat. Wala namang masama kung malaman niyang humihingi ka rito ng bigas at dilata. Anong walang masama? Gusto niyo po bang bungangaan na naman niya ako? Baka mamaya sumbat na naman niya sa akin to kapag nalaman niya. Ganun lang talaga magpakita ng concern ng ate mo. Di ka na nasanay doon. Eh mali naman yung paraan niya, Nay. Hindi naman pwedeng ganun eh. Mas lalo lang bumababa ang tingin ko sa sarili ko sa tuwing sinusumbat niya lahat ng binibigay niya sa akin. Pagpasensyahan mo na lang ang ate mo. Nadadala lang kasi siya sa pagod. Tapos dagdag pa sa pag-aalala niya sa'yo. Hindi ko naman ramdam na nag-aalala siya. Mas ramdam ko na nag-aabang siyang magkamali ako para patunayan na tama siya sa lahat ng hinala niya tungkol sa akin. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko sa inyong magkapatid. Dati naman lagi kayong magkasama at magkasundo. Ano bang nangyari sa inyo? Eh si ate kasi, walang bilib sa akin. Lagi na lang akong minamaliit. Baka mali lang ang interpretasyon mo sa mga sinabi niya. Mali ba, Nay? Kasi harap-harapan niyang sinasabi sa akin na mali lahat ng desisyon ko. Concern lang kasi ang ate mo. Wala naman siyang masamang ibig sabihin doon. Sa ganung paraan lang siya nasanay kahit noon pa man. Siguro kasalanan din naman ng tatay mo kung bakit ganun siya magsalita. Eh nung nabubuhay pa ang tatay mo, parehas sila ng pananalita ng ate mo eh. Nay, wag mo na siyang ipagtanggol. Mas lalo lang sumasama yung loob ko dahil parang wala na akong kakampi ngayon. Paano bang wala? Eh anong tawag mo sa akin? Eh kay Ate Angie naman kayo kampi eh. Lagi na lang yung side niya yung iniintindi nyo. Lagi kayo may magandang rason kung bakit siya ganun sa akin. Samantalang ako, nilaban niyo ba ako sa kanya ni minsan? Malamang oo. Hindi mo lang naririnig, pero lagi kitang ipinaglalaban sa kanya. Parehas lang kayong matigas ang ulo at hindi nakikinig sa nanay ninyo. Mabuti pa, hintayin mo na lang siyang makauwi para makapag-usap-usap na tayong tatlo. Hindi pwedeng nag-iiwasan na lang kayo palagi. Pamilya tayo. Huwag mo na ngayon, Nay. Tsaka na, kapag nakabangon na ako, hindi makakatulong na maabutan niya ako kumukuha ng bigas at dilata dito. Mas lalo lang kami mag-aaway. Kasi panigurado, ipapamukha na naman niya sa akin ng mga mali ko. O sige, pero sana naman sa susunod, pwede mo na siyang harapin. Nasasaktan ako na hindi kayo magkasundo ng mga anak ko. Nay, may dala akong... Kate, anong ginagawa mo rito? Dumalaw lang kay nanay. Nangungumusta? Nangungumusta? O nangunguha ng pangkain mo rito? Angie! Kung kumustahan lang, bakit may bit-bit kang bigas at delata? Anong akala mo rito sa bahay barangay hall? Tagabigay ng ayuda mo? Hindi ko na lang kukunin. Wala nang katapusang panunumbat na naman ang aabutin ko sa'yo. Hindi ko sinusumbat. Ginigising lang kita para makita mong mali ang mga desisyon mo. Padalos-dalos kang umalis dito, tapos kapag nangailangan ka, lalapit ka rin pala. Eh di sorry! Nagkamali na naman ako. Sana pala hindi na lang ako lumapit at humingi ng tulong. Sabi ko na nga ba hindi talaga ako nagkamali na ito na naman yung magiging eksena nating dalawa, ate. Angie! Magtutunog sumbat talaga sa'yo lahat kasi wala ka nang ambag. May gana ka pang gumawa ng mali tapos ang ending, kami pa rin ang sasalo sa'yo. Hindi pwedeng ganyan, Kate. Kung may ginawa kang desisyon, panindigan mo. Huwag kang mag-alala, ate.
Huli na to! Hindi na ako hihingi ng tulong sa inyo kahit na piso! Mas maniniwala ako kung bibitawan mo yung bigas at mga delata. Tsaka ka lumabas ng bahay na to para mapanindigan yung pride mo. Sinubukan pang umawat ni nanay sa amin ni ate pero wala siyang nagawa. Naiyak na lamang akong binitawan ng bigas at dilata at saka ako lumabas ng bahay. Binalibag ko ang pinto sa sobrang galit. Sinubukan akong habulin ni nanay pero nakasakay ako kaagad ng jeep paalis doon. Hindi ko na nilingon pa si nanay dahil panay na ang iyak ko noon sa sobrang sama ng loob. Tinawagan ako ni nanay pero hindi ko rin sinasagot. Agad akong dumiretso sa inuupahan ko at mabuti na lamang at wala ang mga kasamahan ko sa kwarto kaya nagawa kong umiyak. Sobrang sama ng loob ko noon kay ate kahit lugmok na ako sa lupa ay nagawa pa rin niya akong sipain. Anong klaseng kadugo siya? Hindi rin siya nag-text man lang sa akin para mag-sorry o ipaliwanag ang mga masasakit niyang sinabi. Bakit pa ba ako umasa? Ni minsan ay hindi ko natigman ng sorry niya. Dahil doon ay mas lalo ko silang iniwasan at hirap na ako noon, lalo na't nabawasan pa ang oras ng trabaho ko. Sinikap ko maghanap ng ibang trabaho pero walang tumatanggap sa akin dahil bukod sa masyado raw akong bata ay wala pa akong tinapos na pag-aaral. Nagtuloy-tuloy ang problema ko, Papa Dudut, ilang beses na lang ako sa isang araw kong kumain. Madalas pa ay puro biskwit, fishball at 3-in-1 na kape. Bubusugin ko na lamang ang sarili ko sa libreng tubig sa inuupahan ko. Napansin rin yon ng landlady ko kaya nilimitahan na niya sa 2 liters ang libreng tubig sa akin kada araw. Nakaramdam ako ng panliliit dahil doon. Isang araw ay hindi na rin ako nakabayad pa ng upa at dahil doon ay wala akong ibang nagawa kundi ang mag-impake na dahil pinapaalis na ako ng landlady ko. Sinubukan ko pang makiusap pero ang sabi niya may nakaabang na bagong tenant kaya kailangan ko nang umalis. Binigyan niya ako ng 5 araw para makahanap ng bagong lilipatan. Yon ang naging problema ko dahil wala akong nahanap sa huling araw ng pangungupahan ko. Kaya mabigat man sa loob ko ay nagsimula na ako mag-impake at inisip ko na lamang na matulog muna sa mga bus terminal kung saan ay maraming tao at hindi makakahalata ang mga empleyado roon. Panay ang iyak ko habang inaayos sa mga damit ko para makaalis na roon, Papa Dudut. Bukas yan. Kate, Oh, paano mo nalaman tong boarding house ko? Tsaka, anong ginagawa mo dito? pinapunta ako ni nanay. Nararamdaman niyang may problema ka. Ayos lang naman ako. Bakit ka nag-iempake? Lilipat na ako ng maupahan. Malapit dun sa trabaho ko para makatipid ako sa pamasahe. Nakausap ko ang landlady mo. So, alam mo na ang totoo. Hinuhuli mo lang pala ako. Andito ka ba para ipamukha sa akin na mali na naman ang desisyon ko? Walang ganon. Pumunta lang talaga ako rito kasi nag-aalala na sa'yo si nanay. Hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. Matapos yung nangyaring away natin sa bahay, as if naman may mukha pa akong ihaharap sa inyo. Saan ka titira ngayon? May nahanap na ako. Ako nang bahala doon. Ihatid na kita ron para alam ko rin kung saan ka pupuntahan. Ay, hindi na! Baka isang araw isumbat mo na naman sa akin yan. Hindi ako pumunta rito para manumbat. Gusto ko lang masiguro na maayos ang kalagayan mo. Ano bang sisiguruhin mo? Hindi ba alam mo naman na hindi maayos ang kalagayan ko? Di ba inaasahan mo naman to? Ayoko makipag-away sa'yo. Gusto kong tumulong. Tulong? Nung time na kailangan ko yan, anong ginawa mo? Sinumbat mo sa akin lahat, di ba?
Kinapalan ko na nga yung mukha ko kay nanay na humingi ng bigas at dilata kasi gutom na ako. Nilunok ko yung pride ko na lumapit sa inyo sa bahay. Pero anong ginawa mo? Pinamukha mo akong patay gutom. Pinaiwan mo yung bigas at dilata pero pinabaunan mo ako ng masasakit na salita. Ate, walang-wala ako nun. Pero mas lalo mong pinaramdam na mas mababa pa ako nun. I'm sorry. Yun lang? Sorry? Yun lang? Mabubura na ba niyan lahat ng masasakit na salitang sinabi mo sa akin dati? Sorry? Inaasahan mo bang ayos na tayo ngayon dahil binanggit mo na ang magic word na yan? Alam ko, marami akong nagawang mali sa'yo. Alam ko marami akong nasabi na hindi magaganda. Pasensya ka na kung sa ganung paraan ako natuto magpakita ng malasakit. Oo, masakit ang mga yon. Hindi ko naman itatanggi. Kapag inaalala ko lahat ng mga sinabi ko sa'yo, nagigilty ako. Huli na para bawiin ko yung kasi nakasugat na ako. Pero sana, maintindihan mo na nahihirapan din ako. Ate mo ko, pero ako halos ang tumayo bilang magulang mo. Ang hirap na hindi mag-alala sa mga ginagawa mo dahil cargo kita. Kailangan ko makita na maayos ang pupuntahan mo kasi ang hirap para sa akin na makitang mapunta ka sa walang kwentang sitwasyon. Hindi mo alam kung gaano ko sinisisi ang sarili ko mula nung hinayaan kitang umalis ng bahay. Hindi mo alam kung ilang beses akong gumigising sa gabi sa bawat kalus ko sa pinto dahil umaasa ako na ikaw yun. Nababalik ka na at mababantayan na ulit kita. Hindi mo alam na para akong sinisit-sit sa balat. Sa tuwing nakikita kong hindi mapakali si nanay dahil sa pag-aalala sa'yo. Kung kumain ka na ba o kung makakabayad ka pa ba ng upa. Hindi mo alam, Kate, ang hirap. Hindi mo alam. Yan lang naman ang kailangan ko eh. Ang paliwanag mo. Hindi ko na kailangan ng sorry sa mga masasakit na sinabi mo noon. Gusto ko lang maintindihan kung bakit gano'n ang mga sinabi mo sa akin. Ate, kasi sakit talaga ng mga sinasabi mo sa akin eh. Lagi na lang ako natatakot gumalaw kasi baka mamaya hindi mo na naman magustuhan yung magawa ko. Kaya umalis na lang ako ng bahay para hindi ka na laging galit. Para makagalaw na rin ako. Para makahinga. Ate, alam kong bigat na bigat ka na sa amin ni nanay. At sorry talaga kung hindi pa ako makatulong sa'yo. Pero promise, babawi rin naman ako. Hayaan mo lang ako na magkamali kasi natututo rin naman ako eh. Hindi ko naman sinasadyang gumawa ng mali. Hindi lang talaga ako kasi galing mo. Kaya lagi ako natitison. Sorry ate ha. Balang araw, babawi naman ako eh. Hindi ka na mabibigatan sa akin. Makakatulog ka na ulit ng maayos kasi hindi ka na ulit mag-aalala. Promise. Basta, hayaan mo lang ako magkamali. Gusto ko rin namang matuto eh. Nagkaiyakan kami ni ate at pagkatapos noon ay tinulungan na niya akong tapusin ang pag-iimpake ko. Inuwi na niya ako sa bahay at doon ay masaya akong sinalubong ng nanay ko. Panay ang iyak ni nanay nang makita niya ako at inalalayan niya ako na makapasok ng bahay. Napansin agad niya ang pangangayayat ko. Pinaghandaan niya ako ng makakain ko at sumabay na rin si ate na kumain. Sa palibot ng mesa, andon sina nanay at ate habang katabi ko. Pakiramdam ko ay safe na akong muli sa piling nila. Sa unang pagkakataon ay hindi na ako nakaramdam ng takot sa presensya ni ate. Hindi na rin ako galit. Naintindihan ko na siya at napatawad na namin ang isa't isa sa mga hindi namin pagkakaunawaan. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nagbalik akong muli sa pag-aaral at hindi rin ako umalis sa fast food at pinagpatuloy ko ang pagtatrabaho doon para may ambag naman ako kahit kaunti kay ate. Alam kong hirap na rin siya na buhatin kami ni nanay. At dahil doon ay unti-unti ay nakakapasyal na si ate sa mga lugar na pangarap niyang puntahan. Nakita ko na muli ang ngiti ni ate at nakakahinga na siya ng maayos
at hindi na puro kami ang iniisip niya. Lagi na siyang masaya dahil naiintindihan na namin ang pinaggagalingan niya. Marami talagang nagagawa ang maayos na komunikasyon para maplansya ang anumang gusot. Malaking tulong ang komunikasyon para maintindihan namin ang punto ng bawat isa. At hindi na kami muling papayag na itikom ang mga bibig namin sa tuwing may kailangang magsalita sa mga nararamdaman namin at napapansin. Kasabay noon siyempre ang pag-unawa sa taong nagsasalita. Kapag pinagsabay yun, paniguradong magiging maayos din ang lahat. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Kate. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Walang pinapanganak na perpekto. Ngunit hindi ito dahilan para magkasala at paulit-ulit na maging abusado sa mga mahal natin sa buhay. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon ay mapagpapasensyahan nila tayo, lalo na pag naubos at napagod na sila. Ikaw, kabarangay, isa ka bang abusadong tao? Dear Papa Dudut, may kasabihan na walang magulang ang makatitiis sa anak. Ngunit may mga anak na kaya raw tiisin ang magulang. Sa kwentong ibabahagi ko sa inyong programa, ipapakita ko sa inyo na meron ding mga magulang na kayang tiisin ang mga anak nila. Ngunit bago tayo dumako doon, ay gusto ko munang magpakilala sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Wena, 32 years old at taga Marikina. Sa kasalukuyan ay empleyado ako sa isang pribadong kumpanya sa Quezon City. At netong taong ko lamang nadiskubre ang inyong programa sa radyo. Tapos isang araw ay nag-decide akong magpadala ng sulat sa inyo. Magsisimula ang kwento ko noong 15 years old pa lamang ako. Solong anak lamang ako ng aking mga magulang. At lumaki ako na palasimba dahil aktibo ang mama ko na miyembro ng simbahan. Iminulat niya ako sa iba't ibang relihiyosong paniniwala. At kasama na nga roon ang pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. Natulog ka sa misa kanina sa simbahan. Pasensya na po kayo, ma. Inaantok po kasi ako eh. Ang aga-aga naman po kasi natin pumunta sa simbahan. Ganun talaga. Siyempre, mas maganda na yung maaga para hindi mainit. At saka mas marami pa tayong magagawa pagkatapos ng misa. Kaya lang gusto ko pa pong matulog eh. Ano ba naman ang isang oras para ilaan sa pagsisimba kumpara sa mas maraming oras na nilalaan natin sa ibang bagay? Saka hindi kasalanan ng maaga nating pagsisimba ang antok mo, kundi kasalanan mo. Kasi nagpuyat ka pa nung gabi bago tayo nagsimba. Di ba sabi ko, patayin mo na yung TV. Pero hindi ka naman nakinig sa akin. Sorry po, ma. Maganda po kasi yung pinapanood ko kaya napuyat ako eh. Kahit gaano pa kaganda yung pinanonood mong yun dapat pinaglalaanan mo pa rin ang panahon ng pagsisimba. Matagal na natin yun ginagawa, di ba? Tuwing linggo nagsisimba tayo ng maaga. Opo, pero bakit tayo lang? Anong tayo lang? Tayo lang po yung nagsisimba pero hindi sumasama si tatay.
Marami kasi ako nakikitang pamilya silang nagsisimba. May nanay, may tatay. Tungkol sa bagay na yan, hindi kasi nakasanayan ng tatay mo yung magsimba. Saka pagod siya sa trabaho. Biruin mo, hanggang Sabado ang pasok niya. Kaya nga hinahayaan ko na lang siya na matulog para makapagpahinga. Sana pala nagtatrabaho na lang ako para hayaan niyo rin ako matulog ng mahaba pag araw ng linggo. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Yung bata-bata mo pa. Saka hindi tama na hilingin mo yan para lang makaiwas ka sa pagsisimba, nak. Mali yun, ha? Para ka namang walang natututunan sa misa eh. Sorry po, Ma. Buti pa, tulungan mo na lang ako dun sa kusina. Magluluto na ako ng pananghalian natin para pagising ng tatay mo meron na siyang makain. Kain ng kain, Gregor. Naalala ko, nabanggit mo kagabi na gusto mong kumain yan. Sinarapan ko talaga yung niluto kong sinigang para makahigop ka naman ng sabaw. Anong masarap dito? Ang tabang-taba nga na luto mo, Lori. Ha? Paanong matabang paulit-ulit ko yung tinikman. Pati ng anak mo kasi katulong ko siya kanina sa pagluluto. Sabi niya masarap naman daw. Diba, Wena? Opo, masarap po. Aba, sinasabi niyo ba na sinungaling ako kasi ako lang ang hindi nasasarapan dyan sa luto mo? Hindi naman sa ganon. Anong hindi sa ganon? Yun ang mismo pinalalabas ninyo. Hinaan mo nga yung boses mo. Hindi mo kailangan sumigaw dahil naririnig ka naman namin ng anak mo. Saka nasa harap tayo ng pagkain. Baka gabaan tayo. Gaba-gaba, hindi naman totoo yun. Kung ano-ano na lang talaga yung mga pinaniniwalaan mo, alam ka na ba sabihin kung masarap tong luto mo kung hindi naman? Hindi ko na yan makakain, nawala na ako ng gana. Teka, saan ka pupunta? Hindi mo pa natatapos yung pagkain mo, oh? Hindi ka ba nakikinig o sadyambing ka lang? Sabi ko hindi ko na yan makakain kasi nawala na ako ng gana. Hindi naman masarap yung luto na pinagmamalaki mo. Ang tabang para akong humihigop ng tubig na may mantika. Sobra ka naman magsalita. Pinaghirapan namin ang anak mo na lutuin yan. Kaya nga sana inayos nyo na rin. Sana sinarapan nyo para hindi naman masayang. Buti sana kung pera nyo pinambibili natin ng ulam, may pera ko naman. Anak na ko, bakit umiiyak yung anak mo? Wala naman akong ginagawa sa kanya. Ay malamang, natakot sa lakas ng boses mo. Ay, nak, huwag ka nang umiyak ha. Naku, nag-iinarte lang naman yan. Ay, buti pa kakain na lang ako sa labas. Sigurado pa ako na masarap kakainin ko doon kaysa dito sa lintik na pamamahay na to. Papadudot kung anong bait pala Simba, maunawain at mapagpatawad ng mama ko, ay kabaligtaran naman niya ang ugali at budhi ng papa ko. Maliit pa lamang ako ay gano'n na ang personality niya. Yun bang reklamador, bayolente, nakaangil palagi at palamura at mapang-insulto kahit na sa aming pamilya niya. Ewan kung bakit siya ganon, ngunit sa kabila ng lahat ay matyagang nakisama sa kanya ang mama ko. Pero sa totoo lang, habang nagkakaedad ako ay unti-unti akong nawala ng amor sa tatay ko. Hindi ko kasi naramdaman sa kanyang pagiging ama. Kaya madalas ay napapatanong ako kung ano ang pakiramdam na mahalin ng isang tatay. At sa tuwing pinahahayag ko kay mama, ang pagkadismaya ko tungkol sa ugali ng tatay ko ay palagi niya akong pinapaalalahanan. Nalawakan ko raw ang aking pangunawa. Sa makatuwid ay gusto niya na ako ang mag-adjust sa ugali ni Papa na sa bawat araw na lang yata na ginawa ng Diyos ay mas lalong lumalala. Nay, bakit po hindi niyo nalang hiwalayan si tatay? Ha? Bakit mo naman natanong yan? Bata ka. Kasi sinasaktan niya po kayo. Ibig sabihin hindi niya po kayo mahal. Hindi porke sinasaktan niya ako hindi na niya ako mahal. Mahal ako ng tatay mo, nak. Sigurado ako doon, ramdam ko yun. Pero sabi po kasi ng mga kaklase ko, hindi raw sinasaktan ng mga tatay nila yung mga nanay nila.
Bakit? Hindi ba nag-aaway yung nanay at tatay nila? Nag-aaway din naman po. Oh, kita mo na. Saka hindi tayo nakakasiguro na hindi nasasaktan ng tatay nila yung nanay nila. Kasi pag nag-aaway medyo nagiging bayolente ang isang tao dahil nadadala siya sa bugso ng damdamin niya. Ibig pong sabihin, normal lang po yung ginagawa sa inyo ni tatay? Ha? Hindi. Pero parte yun ng pagsasama, anak. Alam ko, hindi mo pa maiintindihan sa ngayon. Pero darating yung araw na mauunawaan mo ang lahat. Pag nag-asawa ka na, ganun. Saka, hindi naman ako laging sinasaktan ng tatay mo Paminsan-minsan lang pag mainit yung ulo niya at kapag napipikon siya sa akin. Kilala mo naman yung taong yun. Medyo maiksi yung pasensya niya kaya intindihin na lang natin. Para sa akin, wala lang naman yun. Pinatawad ko na rin siya sa mga nagawa niya. Lori! Lori! Buksan mo nga itong pinto! Tatay po ba yun? Oo, anak. Teka, dito ka lang ha. Pagbubuksan ko lang siya ng pinto. Anak ka naman ng lintik! Bakit ang tagal bubuksan ng pinto? Aray ko, Gregor! Bakit mo naman ako sinasabunutan? Nagtanong ka pa talaga pinapapak na nga ako ng lamok sa labas dahil sa bagal mo. Pagbuksan ako ng pinto! Paanong mabagal? Pinagbuksan nga kita. Sumasagot ka pa talaga, ha? Ayan! Ayan dapat sa'yo! Aray ko! Araw mo na, bitiwan mo ako! Ayoko! Sa kasino ka para utusan ako, ha? Ako pa rin ang masusunod sa pamamahay na to! Hindi ikaw, kaya wag na wag mo akong uutusan! Lasing ka lang Hindi mo alam ang sinasabi at ginagawa mo! Anong hindi, ha? Patutunayan ko sa'yo na alam ko! Tay, biniwan niyo na po si nanay. Nasasaktan na po siya. Bakit ko naman gagawin yun nakakapikon tong nanay mo? Ano ba kasing ginawa ko sa'yo, Gregor? Tanong ka pa talagang tanga ka? Sige na po, tay. Biniwan niyo na po si nanay. Bakit ka ba kasi nakikisali sa amin, ha? Gusto mo ikaw na lang ipalit ko dito sa nanay mo? Gregor, wag na wag mong sasaktan ang anak natin. Anak ba natin tong maingay at makialamerang batang ito, ha? Oo! Tay, ako po to. Si Wena. Sino Wena? Sino Wena? Wala akong kilalang Wena. Gregor naman, bitiwan mo na ako. Kanina mo pa ako sinasabunutan Huwag mo sabi akong uutusan! Ang ingay! Ang ingay mong bata ka! Halika nga rito! Ano pong gagawin niyo sa akin? Bitiwan niyo po ako. Gregor! Bitiwan mo si Wena! Yan ang dapat sa'yo! Maingay ka! Masyado ka kasi pakialamera! Sa susunod, matuto kang lumugar, ha? Let mo kapalian kaya kita ng buto! Walang iya ka, Gregor! Sarili nating anak yan, paano mo nagkawasaktan? Wala kang konsensya! Papadudot, dahil sa nangyari ay mas lalo lamang lumalim ang galit ko sa papa ko. Hindi na kasi siya nagbago katulad ng sinasabi ni mama na palagi raw niyang pinagdarasal sa Diyos. At patunay nga ang nangyaring pananakit niya sa aming dalawa. Natakot ako ng sobra para sa kaligtasan namin ng mama ko. Mabuti na lamang at umalis din si papa sa bahay pagkalipas ng ilang minuto. At wala kaming ideya kung saan siya nagpunta. Bago kami matulog ay paulit-ulit kong ipinagdarasal sa Diyos na sana'y hindi na umuwi sa bahay namin ng papa ko. Wala akong pakialam kung ano ang mangyari sa kanya sa labas ng pamamahay namin, masigurado ko lang na ligtas kami ng aking mama. Ngunit kabaligtaran noon ang dasal ni mama noong marinig ko siyang humihikbi sa altar namin sa bahay. Kung gaano ko kasi kagusto na hindi na bumalik sa bahay at buhay namin ng papa ko, panay naman siya ng paghiling na sana ay umuwi na raw ang kanyang pinakamamahal na asawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ewan, Papa Dudut, pero habang tumatanda ako ay natuto na rin po akong magtanim ng galit at tampo sa mama ko.
Masyado kasi niyang mahal ang papa ko hanggang sa punto na ayos lang sa kanya na pisikalin niya ito. Katwiran niya ay may mga araw naman daw na mabait si papa sa kanya at magkasundo sila. Kaya lang ay mas madalas ay mainit din naman ang ulo nito at mapanakit. Alam ko sa sarili ko na hindi ko na mababago ang pagmamahal ng nanay ko sa tatay ko kahit na ano pang dumi ng pagkatao nito. Oo, totoo naman na minsan ay mabait ang papa ko at provider talaga sa bahay namin. Pero para sa akin ay hindi yon sapat dahil mas lamang pa rin ang mga atraso niya sa aming dalawa ni mama. Walang gabi na hindi ako natakot para sa kaligtasan namin sa kamay ng sarili kong ama. Isang gabi habang nasa kalagitnaan ako ng mahimbing na tulog, ay nagising ako dahil sa pagtatalo ng mga magulang ko o Papa Dudut. Ewan ko sa'yo, Lori. Marumi ka lang talaga mag-isip, malisyosa. Ako pa talaga ang malisyosa at marumi mag-isip? Sino pa nga ba? Alangan namang ako ikaw yung nagpapaniwala sa mga walang katuturan text message na yun, di ba? Paano hindi ako maniniwala? Kilalang-kilala ka nung nag-text. Wala lang yun. Baka naninira lang yun. Ewan ko ha, pero ang hirap balewalain eh. Anong mahirap doon? Pwede mo naman burahin yung text at kalimutan na lang ang lahat, di ba? Bakit ba kasi kayo mga babae gustong-gusto niyong pinapakomplikado ang lahat? Hindi namin pinapakomplikado pero palaging tama ang kutob namin. Anong gusto mong palabasin? Na tama nga yung kutob mo wala ka namang ebidensya. Nasisarahan ka na yata ng ulo Kaya nga tinatanong kita Gusto kong maging tapat ka sa akin dahil asawa mo ako. Alam mo, ikaw! Nagkor! Iwan mo ko, hindi ako makahinga. Bibitawan lang kita pag nanahimik na yung maingay mong bibig. Tay! Bitiwan niyo po si nanay! Maawa na po kayo! Bitiwan niyo po si nanay! Nasasaktan na po siya Bitiwan mo na ako. Ayan! Binitiwan na kita para manahimik na kayong mag-ina. Bakit niyo naman po sinakal si nanay? Ano po ba ginawa niya sa inyo? Yan kasi ang nanay mo, masyadong madaldal. Anong masyadong madaldal? Nagtatanong lang ako. Ikaw yung bigla-bigla na lang nagagalit dyan. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Aba naman! Gusto mo yatang masampal Tama na po! Huwag niyo na masaktan si nanay! Ikaw naman, kung makaiyak ka naman dyan, akala mo, grabe na yung ginawa ko sa nanay mo! Hoy! Para sabihin ko sa'yo, kulang pa yung inaabot niyang sakal! Ano bang plano mong gawin sa akin, Aber? Ay gusto mo, gawin ko na lang, kaya sasabihin ko pa sa'yo! Nay! Tay! Huwag na po kayo mag-away! Ang lalakas po ng boses niyo, mga kapitbahay natin magising sa ingay niyo Buti pa tong anak mo! May paki sa mga kapitbahay! Wen, huwag ka nang umiyak ha. Hindi naman kami nag-aaway ng tatay mo Nag-uusap lang kami ha. Hindi na po ako bata para hindi malaman yung kaibahan ng nag-uusap at nag-aaway, Nay. Malinaw po na nag-aaway kayo ni tatay kasi mataas yung boses niyo. Galit na naman po si tatay. Sinakal pa nga niyo kayo Tungkol sa bagay na yun. Hindi naman kasi makakatikim ng sakal yung mama mo kung nanahimik na lang siya. Hoy! Hoy, Lori! Hindi lahat ng tanong sa isip mo dapat bosesan mo na, lalong ikaiinit ng ulo ko yon. Ayusin mo lang talaga. Hoy, Wena! Kung may paki ka sa mga kapitbahay, pati ikaw, manahimik ka. Tumigil ka na sa kakaiyak, puro ka na lang iyak. Tanda mo na! Opo, tay. Yan! Ganyan ang gusto ko! Yung masunurin! O kita mo, Lori, buti pa yung si Wena marunong sumunod. Matuto ka dyan sa anak mong lintik ka bago pa kita masampal sa susunod. Buti pa, matutulog na ako. Hoy, Lori, huwag kang tumabi sa akin ha. Kung ayaw mong sungal-ngalin kita.
Papadudot, ang akusasyon na yon ng mama ko sa papa ko ay unti-unti niyang pinatotohanan noong nagsimula siyang hindi umuwi ng regular sa bahay namin. At wala kaming kaalam-alam ni mama kung saan siya naroroon. Bagaman malakas ang hinala namin na posible siyang umuwi sa kabit niya, nanatiling tikom ang bibig ng nanay ko at hinayaan niya na ang luha niya ang magsabi ng sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit isang araw, nagulat na lamang ako noong ibinalita sa akin ng nanay ko na alam na raw niya ang kinakaroonan ni Papa. Tama rin daw ang hinala namin na ang kabit nitong babae ang inuuwian nito. Kaya sinugod daw niya ang mga ito sa nirerentahan nilang apartment. Nagbanta rin daw siya na isusuplong sa opisina nila ang kalokohan na ginagawa nila kapag hindi pa raw sila naghiwalay. Dahil sa nangyari, bumalik sa bahay namin si Papa pero napansin ko na lamang na mas lumala ang ugali niya. Ang gaganda at ang babango ng mga bulaklak na pinitas ko para kay nanay. Excited na akong ibigay ito sa kanya. Aru! Wena! Ay, Wena! Ay, naku, buti naman nandiyan ka na. Bakit po, Aling Hilda? Yung nanay mo! Andun sa inyo, binubugbog na naman ang tatay mo! Mabuti pa, puntahan mo na, awatin mo na kasi baka ano pang magawa ng tatay mo sa nanay mo! Ano, bilisan mo na umuwi! Dali na! Opo. Yan ang dapat sa'yong babae ka! Ha? Pupunutin ko lahat ng buhok mo sa anit! Ha? My God! Hindi mo ako! Nasasaktan ako! Ha? Tay! Bitiwan niyo po si nanay! Oo ba? Nandito na pala ang tagapagtanggol mo eh! Wala! Ha? Umalis ka na! Po, ayoko po! Hindi ko po kayo iiwan dito! Umalis ka na! Takbo na, anak! Baka mamaya madamay ka pa! Hindi ko po kayo iiwanan dito, Nay! Nakakatuwa naman kayong mag-ina! Kung ayaw mo palang iwanan ng nanay mo, edi dalawa na lang kayong sasakalin ko! Rigor! Huwag mong sasaktan ang anak ko! Anak, hayop ka, Lori! Tinulak mo ako! Takbo na, Wena! Takbo na! Tara na, dali! Dali! Ayoko, Nay! Akala niyo magpapagasan niyo ako! Bumalik kayo rito! Hindi pa ako tapos sa inyo! Nay, ako na na tayo ni tatay! Para ako na tayo, anak! Manong, pasakay po! Ano po nangyayari, ma'am? Yung asawa ko nababaliw na! Parang awa mo na, isakay mo na kami ng anak ko! Sige po, sumakay na kayo! Uy, nasakay na dali! Saan po tayo? Kahit saan, bahala ka na, Manong! Basta ilayo mo kami sa asawa ko! Sige, antar ko na ha! Papadudot nakatakas kami ni Mama sa naguhirimentadong si Papa. Pero dahil wala kaming kapera-pera ay hindi kami agad nakabalik sa amin. Malayo-layo rin kasi ang pinagdalhan sa amin ang naturang tricycle driver.
Wala nga kaming dalang pera, buti at hindi na kami siningil ni Manong. Dahil sa sitwasyon namin, kinagabihan ay natulog na lamang kami sa tabi ng kalsada. Mahirap, Papa Dudut, at masakit sa likod na humiga sa malamig na simento na tanging karton lamang ang iyong sapin. Pero napagtiyagaan namin yon ni Mama sa loob ng 2 araw. Tapos para meron kaming makain ay namamalimos kami, Papa Dudut. Doon ko talaga naranasang kutyain ng ibang tao na may makitid na pag-iisip habang nanliliit ng husto sa sitwasyon ng aming buhay. Noong 3 araw na ay nag-decide kaming bumalik sa bahay namin, Papa Dudut. Nagsama kami ng barangay tanod pero nagulat kami na wala doon si Papa. Tulad ng dati ay hindi namin ulit alam ni Mama kung saan siya nagpunta. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang araw ding nawala ang papa ko bago siya muling nagpakita sa amin ni Mama. Ayaw na nga siya noon pabalikin ng nanay ko sa bahay namin dahil sa trauma na naranasan namin mula sa mga kamay niya. Pero sa huli pinatuloy pa rin siya ni Mama matapos mangako ni Papa na hindi na kami sasaktan pa. Kaya lang ay naulit na naman ang pag-alis ng tatay ko sa bahay namin hanggang sa inamin na niyang meron na pala siyang ibang kinakasama. Yung dati pa rin niyang kabit. Ibig sabihin ay hindi talaga sila naghiwalay ng landas. At umuwi lang daw siya noon sa amin dahil nag-away sila. Sa huli ay nagpaubaya na nga ang mama ko at sinabihan ng papa ko na nakikipaghiwalay na siya rito. Tuluyan na rin niyang pinalaya sa pamamahay namin ng papa ko. Bagay na masasabi kong kinatuwa ko ng husto. Pero dahil nga tila napilay ang pamilya namin ay si Mama na ang nagsilbing provider. Naghanap siya ng mapapasukang trabaho upang sustentuhan ang mga bayarin namin, pagkain sa araw-araw at pag-aaral ko. Hindi nagtagal ay nakagraduate ako ng high school at nag-decide na akong mag-working student noong kolehiyo. Mabilis na lumipas sa mga taon. Natapos ko ang kurso ko at nangako ako sa aking mama na patitigilin ko na siya sa pagtatrabaho. Ngunit merong nangyari na hindi ko lubusang inaasahan. Dito na po ako. Grabe, parang habang tumatagal, palala ng palala ang traffic dito sa atin Hindi na makatarungan. Umalis akong fresh kaninang umaga tapos uuwi akong depressed ngayon. Halata nga. Ang gulo na ng buhok mo. Parang di ka na nagsuklay bago umalis sa opisina nyo. O siya. Buti pa kumain ka na muna. Maupo ka na rito at sakto pagdating mo katatapos ko lang magluto ng hapunan natin. Ay, ano pong ulam, Nay? Pritong bangos. Ay, wow, tagal ko na pong request niya, Nay Oo, kaya nga niluto ko na para bawing-bawi sa pagod mo ng buong araw. Halika na rito sa mesa. Masamang pinaghihintay ang grasya. Opo, Nay. Magdasal muna tayo bago kumain. Sige po. Salamat po sa mga biyaya na patuloy niyong pinagkakaloob sa aming pamilya. Sa pagkain, sa inumin, at sa buhay araw-araw. Marami pong salamat. Amen. Amen. O siya, kain na. Damihan mo anak ha. Kayo rin po, Nay. Mukhang napagod din po kayo ngayong araw Hindi lang naman ngayong araw. Nung nakaraan pa ako parang pagod na pagod. Nagpaalam nga ako sa amo ko dun sa kainan na pinapasukan ko Kako, hindi ako magjo-duty mamaya kasi magpapahinga ako. Ay, opo, Nay. Tama lang na magpahinga kayo kasi grabe naman yung trabaho niyo dun talaga. Kaya nga Biruin mo, nag-straight duty pa ako kanina kasi hindi pumasok yung kapalitan ko. Galing akong panggabi. Ala, ibig sabihin wala pa ho kayong tulog? Oo. Tapos nagluto pa ho kayo ng hapunan natin. Naku, dapat natulog na lang ho kayo.
Sinubukan ko naman pero ang tagal mong dumating eh. Kaya nag-alala ako na baka naipit ka sa malalang traffic. Tapos gutom na gutom ka pag uwi mo. Tama nga ako, di ba? Eh buti na lang nakapagluto na ako. Ay, salamat Nay ha, pero nag-aalala pa rin ho ako sa inyo eh. Huwag kang mag-alala. Kulang lang naman ako sa tulog. Buti pa kumain na tayo. Sige po. Teka, parang nahihirapan yata akong huminga na. Oh, Nay, anong nangyayari sa inyo? Hirap lang akong huminga na. Nay, nananakit yung dibdib ko. Sandali, teka Nay, dadalhin ko kayo sa ospital. Anak, tulungan mo. Tulungan mo ako. Nay, ano pong nangyayari sa inyo? Nay, gumising ko kayo. Sandali, hihingi ako ng tulong sa kapitbahay. Tulong! Tulungan niyo ako, nanay ko! Nanay ko! Tulungan niyo ako, dali siya sa ospital! Nay! Nay, gising! Sagutin mo naman yung tawag ko. Kailangan kita ngayon dahil nasa ospital si nanay. Maawa ka naman, Tay. Kung may pakialam ka pa sa amin, sagutin mo tong tawag ko. Sino rito ang kamag-anak ng pasyente? Ako po, Doc. Nanay ko yung pasyente. Pasensya ka na, Iha. Pero wala na ang nanay mo. Papadudot namatay ang mama ko dahil sa atake sa puso. At ako lamang mag-isa ng mga panahong yon. Ni hindi ko nga makontak ang papa ko at wala kong kaideya-ideya kung saang lupalop ng Pilipinas ko siya hahanapin. Dahil sa mga nangyari sobrang tulala ako at halos mawala ng lakas. Buti na lamang at tinulungan ako ng mga nurse doon para matawagan ang mga kamag-anak ni mama. Hindi kami mayaman ngunit nagtulong-tulong sila upang mailabas sa ospital ang bangkay ng mama ko't mabigyan siya ng desenteng burol. Iyak ako ng iyak ng mga panahong yon dahil wala na ang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Sobrang biglaan ang mga pangyayari at walang nakapaghanda sa unos na tumama sa aming pamilya. Litong-lito ako ng mga panahong yon at nagdadalamhati. Tapos isang araw ay biglang nagpakita ang magaling kong ama sa burol ng mama ko. Nay naman eh. Kung nagbibiro kayo, maawa na kayo. Hindi na ako nakakatawa. Hindi na ako masaya. Ayoko po ng ganito. Yung nandyan kayo, nakahiga, natutulog. Alam kong hindi nagigising pa ulit. Sana po na managinip lang to kasi ang sakit-sakit. Ang hirap tanggapin na mawala kayo sa feeling ko! Hindi ko po kaya, Nay! Paano na po ako? Iniwan na tayo ni Tatay, pati ba naman ako iiwan niyo rin? Hindi ko po kaya, Nay! Nay, gumising na po kayo! Bangon na kayo! Sana hindi totoo na wala na kayo! Wena, may bisita ka na. Tatay mo. Sino? Wena, anak ako ito. Tatay mo. Alam ko na may sama ka ng loob sa kanya.
Ayoko sana siyang papasukin dito sa chapel pero nagpupumilit na. Gusto raw niyang makita ang asawa niya sa huling pagkakataon. Tsaka, burol naman to ng nanay mo, nak. Ayoko naman gumawa ng eksena kaya pinapasok ko na siya. Wala akong kaso yun, Chang. Salamat po. O sige, maiwan ko na muna kayo ha, na makapag-usap din kayo. Sige, salamat po. Kapal din talaga ng mukha niyo magpakita ngayon dito, no? Nung kailangan ko kayo sa ospital, hindi ko man lang kayo matawagan. Nagre-ring naman yung cellphone niyo pero hindi niya sinasagot. Patawarin mo ako, anak. Hindi ko naman alam na tumawag ka pala nun. Kung alam ko lang, sana sinagot ko. Paano hindi niyo alam? Bakit hindi niyo mahawak yung cellphone niyo? Oo, wala sa akin. Asan? Sa kabit niyo? Kaya hindi niya sinasagot kasi ako yung tumatawag. Siya rin yung nagpatay ng cellphone niyo, ganon? Oo, pero nag-away na kami. Nagalit ako sa kanya kasi hindi niya sinabi agad na... Ano gusto niyo maramdaman ko, ha? Magtatalon ako sa tuwa dahil nagalit kayo, inaway niyo siya? Hindi naman sa ganun, anak. Wag niyo akong tatawaging anak dahil hindi ko matandang nagpakatatay ka sa akin. At kahit na hanggang sa huling sandali ng nanay ko, wala kayo! Wala ka! Alam mo, kasalanan niyo talaga kung bakit siya namatay eh. Kung hindi niyo sana siya pinasakitan noon, binugbog, pinasama ang loob, di sana kasama ko pa rin ang nanay ko ngayon! Kayo talagang pumatay sa kanya! Kaya nga gusto kong humingi ng kapatawaran sa nanay mo. Kaya anin niya pa yung kapatawaran sinasabi niyo? Hindi niyo na yan maririnig pa, sige nga! Sana patawarin mo ako. Nagsisisi na ako. Walang sandali simula nung malaman kong namatay na si Lori na hindi ako binagabag ng kalooban ko. Sinasabi niyo ba na kung hindi namatay ang nanay ko, hindi pa kayo mapapagabag at magsisisi? Sabi na ang takakapal ng pagmumukha mo. Buti pa umalis na kayo rito. Ayoko na makita ang pagmumukha mo dahil nasusuka ako sa pagkatao mo. Wala kang karapatang makita ang nanay ko kahit nasa huling sandali niya dahil wala kayong kwentang asawa. Uwe na naman. Huwag mo naman ako ipagtabuyan. Tatay mo pa rin naman ako eh. Hindi na kita tatay. Simula sa mga oras na to, pinuputol ko ng ugnayan natin sa isa't isa. Kaya lumayas ka na. Layas! Papadudot malaki ang pasasalamat ko sa Auntie Janet ko dahil pumagitna siya sa amin ni Papa bago pa kami magkainitan. Buti na lamang din at nakinig siya sa auntie ko na umalis na lamang papadudot. Pagkaalis niya ay napahaguluhol akong muli dahil sa magkahalong galit at matinding sama ng loob. Para sa akin papadudot ang kapal na mukha ng papa ko na magpakita sa burol ng mama ko at tumakto na nagsisisi pero noong nabubuhay pa naman si mama ay hindi namin mahagilap ang anino niya. Kaya nga pinangatawanan ko na lamang na hinding-hindi niya makikita ang mama ko hanggang sa huling hantungan nito. At kahit na masakit, kahit na mahirap mabuhay ay nagpatuloy pa rin po ako. Walang araw na hindi ko nami-miss si mama kahit na ilang taon na ang lumipas. At kahit na alam ko na nandyan pa naman ang papa ko ay hindi ko talaga siya kayang patawarin. Pero netong 2025 lang ay nag-reach out siya sa akin at sinabi niya na meron siyang malubhang sakit. Pero hindi ko siya kinausap dahil ayaw ko na ulit siyang makita pa. Kung natiis niya kami noon ni mama ay mas kaya ko siyang tiisin ngayon. Hanggang dito na lamang po papadudot ang sulat ko. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong programa. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Wena.
Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.